Siya ay isang lalaki na talunan na nasangkot sa isang totoong buhay na battle royale, at ginulat ang lahat sa pamamagitan ng pagiging pinakamalakas. Si Makuto ay isang simpleng lalaking teenager na sa kabutihang palad ay natanggap sa Hope's Peak Private Academy, na isang elite na paaralan na kumukuha lamang ng mga talentado sa iba't ibang larangan. Pagpasok pa lang ni Makuto sa gate ng paaralan, bigla siyang nawala ng malay at nagising sa isang bakanteng silid-aralan. Nakahanap siya ng isang tala na may mga direksyon na humahantong sa kanya sa isang auditorium kung saan nakita niya ang lahat ng iba pang mga freshman na nagtipon doon. Nakatagpo niya ang pinakasikat na babae mula sa kanyang junior high at ang sikat na idol na babae na si Sayaka, na nakakagulat na naaalala ang isang taluna na katulad niya. Habang nag-iisip ang mga estudyante kung sino ang gumawa nito sa kanila, isang matinis na boses ang lumabas sa speaker at nag-aanunsyo ng pagsisimula ng seremonya ng pasukan isang staff bear na laruan ang nagpakilala sa kanyang sarili bilang pinagmulan ng boses, at tumalon sa podium sa harap ng mga freshman. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Munakoma, ang punong guro ng paaralan, at idinagdag na ang mga mag-aaral ay nakakulong na ngayon sa paaralan habang buhay. Ang tanging paraan para makaalis ay ang pagpaslang sa isang tao, na naglalagay sa 15 freshmen sa isang totoong buhay na battle royale kung saan ang mga natatanging kakayahan ng lahat ay tutulong sa kanila na mabuhay. Ito ay nakakatakot sa ilang mga mag-aaral at nakakaasar sa iba. Nang magsimulang maglakad palayo ang oso na parang walang nangyari, binuhat siya ni Mundo, ang super duper biker, at pinagbantaan siyang lipulin. Pinagalitan lang nito ang oso, at nagsimula siyang magbip at ang kanyang mga mata ay nagsimulang kumurap. Napagtanto ni Mundo na siya ay naging isang bomba ng oras at itinapon kaagad ang oso, halos hindi naiwasan ang pagsabog nang isipin ng lahat na iyon na ang katapusan ng oso, muling nagpakita ang punong guro mula sa likod ng podium at tumalon pabalik sa ibabaw nito. Binalaan niya ang mga mag-aaral na ito na ang kanilang huling babala. Ang sino mang lalabag sa punong guro ay mahaharap sa agarang kasawian. Pagkatapos nito, opisyal na niyang inanunsyo ang pagtatapos ng seremonya ng pagpasok at nawala sa likod ng podium, na talagang nabigla at nalilito ang lahat sa sandaling na pagtanto ang balita, ang lahat ng mga estudyante ay nagsimulang mag-isip ng paraan upang makatakas. Sinubukan ng matikas na fighter na si Sakura na suntukin ang isa sa mga pinto gamit ang kanyang pinahusay na fire punch, habang sinusubukan ni Mundo na maghanap ng nakatagong pinto sa loob at paligid ng podium na maaaring ginamit ng oso bagamat wala sa mga ito ay gumagana, ang mga estudyante ay tumanggi na mawala ng pag-asa at nagpasya na magsimulang maghanap ng mga pahiwatig na magdadala sa kanila sa mastermind dito. Biglang nag-anunsyo si Bayakoya, ang lalaking nakasalamin, na gusto niyang umalis ng mag-isa dahil hindi siya nagtitiwala sa alinman sa mga freshmen. Iniinis nito si Mundo, at sinubukan niyang pigilan si Bayakoya tulad ng ito ay magiging isang ganap na labanan, si Makoto ay pumasok upang subukan at kontrolin sila. Si Mundo, na tumatangging utusan ng isang talunan, ay sinuntok siya ng malakas dahilan para mawalan ng malay si Makoto. Pagkaraan ng ilang sandali, nagising si Makoto sa kanyang silid at nakita si Sayaka, na nagbabantay sa kanya habang siya ay walang malay hindi alam kung ano ang gagawin sa atensyon ng isang babae, ipinahayag lamang niya na gusto niyang tulungan ang iba na makakuha ng mga pahiwatig at tumayo upang umalis. Nabigo ang kanyang plano ng mapahinto siya ng babae na nagdeklara ng kanyang sarili bilang kanyang assistant magmula ngayon. Maya-maya, narating niya ang hapagkainan kung saan nagtipon ang lahat para sa pulong ni Sayaka. Pagkatapos ay inanunsyo ng lalaking may violet na buhok na si Kiataka ang pagsisimula ng pulong. Sa sandaling umayos na ang lahat at iminungkahi na ang bawat isa ay makipagpalitan ng mga tala mula sa kanilang mga pagsisiyasat, napagpasyahan nila na ang pagsisiyasat na ito ay walang silbi dahil hindi sila humantong sa pagtakas, or sa mastermind sa likod ng lahat ng ito, at nagsimula silang magpanik. Si Kayoko, ang misteryosong freshman, ay biglang tumayo at hiniling sa lahat na tanggapin ang sitwasyon dahil wala silang ibang pagpipilian. Pinapangako niya sa kanila na tatanggapin ang ilang mga pangunahing patakaran, at hinihiling sa kanila na ihinto ang pagpaslang sa gabi. Lumipas ang tatlong araw na naghahanap ng labasan ngunit dahil walang pagunlad sa pagsisiyasat, ang lahat ay nagsimulang mabalisa. Sinubukan ni Mona Koman na pukawin ang mga mag-aaral na magsimulang pumaslang ngunit nang tumanggi pa rin sila, nagpasasyang bigyan sila ng motibo upang makatakas. Hiniling niya sa kanila na lumipat sa EV room, na sinasabing mayroon siyang regalo para sa kanila, kung saan ang bawat isa sa kanila ay binibigyan ng DVD at isang player. Sa mga DVD ay nakarecord na mga mensahe mula sa mga taong mahal nila. Biglang nagbago ang mga clip upang ipakita ang mga nasirang tahanan at pagkasawi ng mga taong ito, na nagpapatakot sa lahat. Lalo na na-trigger si Saya kanito at sinubukang tumakas para iligtas ang kanyang mga mahal sa buhay at kanyang buhay, ngunit nagawang pigilan siya ni Makoto at ipaalala sa kanya na hindi masisira ang metal na pinto na nakakulong sa kanila. Sinisiguro niya sa kanya na aalisin siya rito. Samantala, lahat ng iba pang estudyante ay naghahanda upang labanan ang hindi maipaliwanag na kasamaang ito na nagbabanta sa kanila na papaslang or tatapusin. Nang maglaon ng gabing iyon, habang ginalugad ni Makuto ang kanyang silid, napansin niya na may iba't ibang mga sandata ng pagpaslang na inihanda para sa kanya. Sinusubukan niyang pumasok sa shower ngunit tila nakajam ang pinto, at mabubuksan lang sa isang tiyak na paraan. Biglang tumunog ang doorbell, at binuksan niya ang pinto nang makita ang isang takot na sayaka na nakatayo sa kanyang pintuan. Sinabi niya sa kanya na ang pinto ng kanyang banyo ay biglang nagsimulang umuuga, at kumakalampag na parang may gustong pumasok, ngunit nang buksan niya ang pinto, walang tao doon. Naghinala siya na may sumisira sa kanilang pangako at gustong pumas sa gabi. Agad na kinuha ni Makoto ang pagkakataon at nagalok na manatili siya sa kanyang silid para sa gabi. Naramdaman ni Sayaka ang kanyang hidden agenda, at hiniling sa kanya na magpalitan ng kwarto sa kanya. Sabik na mapabilib siya, pumayag si Makoto. Nang magsimula ang anunsyo ng curfew sa gabi, umalis si Makoto sa kanyang silid at pumasok sa kwarto ni Sayaka. Habang nanunumpa siya sa kanyang sarili na protektahan ang babae kahit na ano pa ang mangyari, may masamang plano ang babae sa kabilang silid. Kinaumagahan, nagising si Makoto salamat sa anunsyo at nagtungo sa dining room para mag-almusal kasama ang lahat. Unti-unti, dumarating ang lahat maliban kay Sayaka, na nagdidiin kay Makoto at tumakbo siya pabalik sa kanyang silid upang tingnan siya, kung saan nakita niya ang silid na puno ng mga bakas at si Sayaka ay nakahiga sa pool ng dugo sa banyo, na ikinagulat niya at siya ay bumagsak sa lupa. Maya-maya, nagising siya sa gym kung saan siya dinala ng ibang mga estudyante at nagtanong tungkol sa kanyang crush kinumpirma nila na siya ay wala na at agad siyang tumakbo upang makita siya, ngunit pinigilan siya ni Kiataka. Naiinis si Makoto na lahat sila ay nag-aaksaya ng oras sa gym imbes na mag-imbestiga, ngunit ang iba ay nagpapalam sa kanya na pinatawag sila dito ng principal. Biglang nagpakita si Monakoma, at nang subukan ni Makoto na lumapit sa kanya para sa pagpaslang sa kanyang crush, sinabi sa kanya ng oso na hinding-hindi niya direktang tatapusin ang sinuman dahil natutuwa siyang manood ng laro. Idinagdag pa niya na mahahanap niya ang pumaslang sa paglilitis sa silid arala na susunod sa pagpaslang ayon sa pamamaraan. Kung nagawang hindi mahuli ang pumaslang, gagraduate agad sila. Ang fashionista na babae, si Junko, ay tumangging sumali at dinurog ang oso sa ilalim ng kanyang paa. Labis nitong sinaktan ang oso, at pinatawag niya ang mga sibat na tumusok sa babae mula sa lahat ng panig at agad na tinapos ito. Pagkatapos noon, nang hindi sila binibigyan ng anumang babala, tinawag niya silang lahat sa silid aralan upang malaman kung sino ang pumaslang. Dumating si Makuto sa silid pagkatapos ng lahat, at nalaman na lahat sila ay naghihinalis sa kanya dahil ang katawan ay nasa kanyang silid. Hindi siya nakakakuha ng maraming oras para kumbansihin sila, dahil sa sandaling iyon ay hiniling ni Mona Comas sa kanilang lahat na sumakay sa isang napakalaking elevator na magdadala sa kanila sa courtroom. Nakita nila si na Coman na nakaupo sa upuan ng judge. Hiniling niya sa kanila na pamwesto sa bawat isa sa 15 stand na nakalagay sa isang bilog sa gitna, at simulan ang debate. Kalahati ng mga estudyante ang sinisisi si Makuto simula ng matagpuan ang bangkay sa kanyang silid. Nang biglang maalala ni Makuto na pilit na binuksan ang pinto ng banyo, itinuro niya na hindi na sana niya kailangang pasukin dahil alam niya kung paano buksan ang hindi maayos na pinto. Sa wakas ay inaalis siya nito sa anumang hinala. Biglang naalala ni Sakura at ng babaeng swimmer na si Esenat na noong nagtetea sila sa kusina kagabi, nakita nilang pumasok si Sayaka at kinuha ang kutsilyong ginamit na sandata sa pagpaslang. Pagkatapos ay sinabi ni Kyoko sa lahat na nakakita siya ng tala ni Sayaka na nag-iimbite ng isang tao sa kanyang silid na mag-isa, at ang mga nameplate sa mga silid ni Makoto at Sayaka ay napalitan din. Nilinaw nito na pinaplano ni Sayaka na pumas lang ng isang tao, at isisi ito sa lalaki ngunit pinatay sa halip ng kanyang biktima bilang pagtatanggol sa sarili. Noon lang naalala ni Makuto ang nakakagulat na naghihingalong mensahe na isinulat ni Sayaka sa dingding sa likod niya na may dugo. Matapos itong bigyan ng kaunting pag-iisip, napagtanto nila na binabaybay nito ang pangalan ni Leon, ang lalaki na baseball player ipinaalala ni Kyoko sa lahat ang sirang kristal na natagpuan nila sa trash room, na itinapon para pindutin ang on button sa furnace para sunugin ang dogwang kamiseta na ang piraso ay nakita nila sa malapit. Itinuturo niya na ang gayong tumpak na paghagis ay maaaring nakuha lamang ng isang baseballer. Nang makita ang lahat ng mga posibilidad na nakasalansan laban sa kanya, sa wakas ay tinanggap ni Leon ang akusasyon at sinubukang takasan ang kanyang parusa, ngunit ang mga nakalock na pinto ay hindi nag-iwan sa kanya ng lugar na matatakbuhan. Pagkatapos ay ibinalot ng oso ang isang silo sa kanyang leeg, at kinaladkad siya palayo sa isang kulungan ng baseball. Siya ay nakatali sa harap ng isang pitchang machine na nagpipitch ng napakabilis na mga bola sa lalaki, na some sa kanyang katawan ng paunti-unti sa si Makoto dito at akmang sasalakayin ang masamang oso, ngunit napigilan siya ni Kayoko sa tamang oras at nakumbinsi siyang maghintay upang maipaghiganti niya talaga ang pagkasawi ni Sayaka. Nang maglaon ng gabing iyon, nagpakita si Kayoko sa silid ni Makoto upang ay comfort siya tungkol sa pagkasawi ni Sayaka at kumbinsihin siyang magpatuloy, ngunit ipinangako ni Makoto na hinding hindi makakalimutan ang mga pagkasawi at ipaghihiganti silang lahat. Kinaumagahan sa shower, hindi maiwasan ni Makoto na isipin kung paano nawala ang lahat ng bakas na umiiral kay Sayaka. Sa sandaling iyon, inanunsyo ng oso na ang ikalawang palapag, na pinigilan kanina, ay magagamit na ngayon ng mga estudyante bilang premyo sa pagiging matagumpay sa pagsubok. Lahat sila ay agad na umakyat sa itaas upang tuklasin ito, kung saan nakita ni Makoto ang isang sober sa drawer na naglalaman ng abiso ng aktwal na punong guro ng paaralan. Nagulat sila ng malaman na ang abiso ay tungkol sa pagsara ng Hope Peak Academy saglit. Dahil dito, napagtanto nilang lahat na ito ay laro lamang para sa mastermind, at ang ilan sa kanila ay nagpasya na sumuko sa pagtakas at sa halip ay maglaro sa mga patakaran upang manalo. Kinabukasan, habang ang lahat ay nag enjoy sa kanilang almusal, ang oso ay nag-anunsyo ng isang emergency at hinihiling sa lahat na magtipon kaagad sa gym. Kapag nandoon na sila, sinabi niya sa kanila na tumataas ang kanyang pagkabagot dahil sa kawalan ng anumang aksyon, at kaya nagpa siya siyang bigyan sila ng isa pang motibo. Naghahadyes siya ng mga sober na naglalaman ng pinakamalalim, pinakamadilim na sikreto ng bawat mag-aaral at nagbabantang ibubunyag ang mga ito kung walang nangyaring pagpaslang sa loob ng dalawang na oras. Ang plano ng oso ay matagumpay at ibinalita niya na may napaslang. Kinaumagahan, agad na nagmadali ang lahat sa dining area para pag-usapan ito, at hiniling ni Bea Koya kay Makoto na sumama sa kanya upang mag at dalhin siya sa swimming pool area. Nang lapitan niya ang silid ng pagpapalit ng babae, sinubukan siyang pigilan ni Makoto sa pamamagitan ng pagpapaalala sa kanya ng machine gun, na nakalagay doon upang paslangin ang sinumang papasok sa silid na kabaligtaran ng kasarian. Gayunpaman, nakita niyang naka-unlock ang pinto at nang pumasok sila, nakita nila ang ultimate programmer, si Fujisaki, na nakapako sa gitna. Pagkatapos ay dinala siya ni Bay Akoya sa silid aklatan, at ipinakita sa kanya ang mga confidential na record ng pulisya na natagpuan niya sa pumapaslang, sa genocider show, at sinabi sa kanya na ang estilo ng pagpaslang ay eksaktong pareho. Sa sandaling iyon, sumugod si Isina at sinabi sa kanila na ang literary girl, si Fokawa, ay nagkulong sa kanyang silid at kakausapin lamang si Bay Akoya. Pagdating nila, sumilip si Fokawa sa pinto saglit at humingi ng paumanhin sa lalaki dahil pinalaya niya ang pumapaslang bago muling isara ang pinto. Gayunpaman, ang iba pang dalawa ay hindi nagkakaroon ng pagkakataong mag-isip ng gusto tungkol dito, habang ang oso ay biglang inanunsyo ang pangalawang pagsubok. Sa sandaling magsimula ang paglilitis, isiniwalat ni Bay Akoya na isiniwalat sa kanya ni Fokawa na siya ay may multiple personality disorder at siya ang pumapaslang sa genocider show. Siya ay na-trigger sa kanyang pagkakanulo at paghaharap, si Fokawa ay nahimatay ngunit kaagad na nagising habang sinasabi ng kanyang alter ego na habang siya ang asasin, hindi siya nasangkot sa pangyayaring ito. Biglang itinuro ni Makoto na ang pagpaslang ay talagang hindi akma sa kanyang estilo, dahil pinaslang niya lamang ang mga lalaki gamit ang gunting. Si Fujisaki, gayunpaman, ay isang babae na pinaslang sa pamamagitan ng pagtama ng mga dumbbells sa kanyang ulo. Idinagdag niya na ang tanging ibang tao na nakakaalam tungkol sa paraan ng pagpaslang ng asasin ay si Bay Akoya, dahil mayroon siyang akses sa mga file ng pulis sa library ng kanyang mayamang ama. Ang babae na ipinako sa krus gamit ang isang kordon mula sa silid aklatan ay tumuturo sa kanyang direksyon, dahil doon ginugol ng lalaki ang halos lahat ng kanyang mga araw. Biglang naalala ni Makoto ang isang poster na nababagay sa kwarto ng lalaki sa lugar kung saan naroon ang bangkay, na pagtanto niyang ginawa lang ng asasin ang kwarto na parang kwarto ng babae samantalang ito naman ay kwarto ng lalaki para itapon ang iba sa landas idinagdag ni Kyoko na ang programmer ay isang crossdresser, at sa gayon siya na nasa silid ng mga lalaki ay mas may katuturan. Nagulat dito ng lubos si Bea Koya, na agad na nag-alis sa kanya ng anumang hinala dahil alam ng pumas lang ang katutuhan ng ito. Habang pinag-uusapan pa nila ang krimen, sinabi ni Mundo na ang biktima ay may asol na tracksuit na agad namang napansin ni Makoto bilang kaalaman na hindi lahat ay mayroon kaya napagpasyahan niya na ang biker ang assassin, at ginamit niya ang isa sa mga access card ng napaslang na babae upang ma-access ang silid ng babae upang lumipat ng mga bagay sa paligid. Tinanggap ni Mundo ang mga paratang at ipinaliwanag ng oso na noong malapit ng malantad ang lihim ng crossdresser, nagpasya siyang maging mas malakas upang ipagtanggol ang sarili laban sa mga nananakot, at nag-alok si Mundo na tulungan siya ipinaliwanag ng biker na sa biker gang, ang kanyang kapatid ay ang alpha at siya ang kanyang pangalawa sa command. Nang magretiro ang kanyang kapatid, nakuha nga niya ang titulo ng alpha ngunit ang kadakilaan ng kanyang kapatid ay laging nakaka-pressure. Kaya noong gabi ng pagre ng kanyang kapatid, hinamon niya ito sa isang showdown at sa kalagitnaan ng karera, nagsimula siyang magmaneho ng walang ingat dahil desperado siyang manalo. Biglang may isang truck na mabilis na lumapit sa kanya, at sinipa siya ng kanyang kapatid upang iligtas ngunit siya mismo ang bumangga sa truck kaya siya ang may pananagutan sa pagkasawi ng kanyang kapatid. Nung malapit ng maglik ang mga sikreto, natakot siya pero malakas ang loob ng programmer na harapin ang kahinaan niya at mas lumakas pa. Ito ay nagparamdam kay mundo ng labis na selos at sa sobrang galit, inatake niya ang lalaki gamit ang isang dumbbell. Matapos mahatulan ang biker, kinaladkad siya ng oso sa kanyang parusa. Itinali niya ang biker sa isang motorbike at inilunsad ito ng buong bilis sa isang hole ng kasawian ng motorsiklo. Ang motorbike ay patuloy na bumibilis at kalaunan ay pinapaslang ng matinding puwersa ang biker. Ginagawang tinapay ng masamang oso ang kanyang labi, at kinakain ito para mabusog ang kanyang kakaibang pagkagutom. Nang maglaon sa araw na iyon, ang oso ay nakikipag-usap sa kanyang especially iyan na pinasok niya kasama ang iba pang mga mag-aaral, at ibinunyag na mayroong labing-anim na high schooler sa kanila. Sa gabing iyon, hindi makatulog si Esena at nagpas siyang lumangoy. Gayunpaman, nang makarating siya sa gym, nakita niya ang multo ni Fogisoki doon at tumakbo pabalik sa kanyang silid. Kinaumagahan, ang ikatlong palapag ay nagbubukas sa mga estudyante na ang mga bintana nito ay hindi nakakagulat na hinaranggan ng mga metal plate. Na trauma si Kiyodaka sa pagkasawi ng kanyang matalik na kaibigan na si Mundo, at hindi na siya nagsalita mula noon. Sa sandaling matapos silang lahat ng almusal, hinihiling sa kanila na magulat kaagad sa gym. Sa sandaling dumating ang lahat, si Munakoma ay nagpapakita sa kanyang karaniwang lugar sa podium at nagpapatawag ng 10 bilyong yen na cash sa harap nila. Inanunsyo niya na kung sino ang magtatapos ay bibigyan ng perang ito para mas mabilis silang magpaslanggan at mawala. Nagtatanim ito ng pagdududa sa isipan ng lahat, ngunit ang mahilig sa gambling na si Celestina ay humiling sa kanilang lahat na tumahimik na nagsasabing ang kanilang desperasyon na bumalik sa labas ng mundo ay nagpapahintulot sa mastermind na manipulahin sila. Pagkatapos napansin ni Sakura na may nangyari kay Esena, at nang sabihin niya sa lahat ang tungkol sa nakitang multo sa silid na ito, ang lahat ay nahulog sa matinding takot. Pagkatapos napansin ni Makoto na nakabukas ang locker sa changing room, at nang pumasok siya ay may napansin siyang laptop. Sinabi ni Kyoko na ang silid ng pagpapalit ay ang tanging silid na walang mga surveillance camera, na ginagawa itong perpektong lugar upang itago ang isang bagay. Binuksan niya ang laptop at bumukas ito sa isang recorded version ni Fujisaki. Ito ay lumalabas na isang AI program na inilagay ng programmer sa nakapirming laptop. Nang tanungin kung ano ang ginagawa nito, ipinahayag ng AI na naatasang suriin ang lahat ng mga file sa hard disk at idinagdag na lahat sila ay napakabigat na naka-encrypt. Ang makitang muli si Fujisaki ay nag-trigger ng matinding breakdown kay Kiyotaka. Nag-play ang AI ng isang simulation ni Mundo na nag-udyok sa kanya na gawin ang lahat para ipaghiganti ang kanyang matalik na kaibigan. Pagkatapos niyang umalis para mag-strategize, hiniling ni Kayoko sa AI na ipagpatuloy ang pagsusuri, at bago ito umalis ay ipinapakita nito sa kanila ang larawan ni Namundo, Leon, at Fujisaki na nakita nito sa isa sa mga drive. Dahil wala ni isa sa kanila ang magkakilala bago pumunta dito, iniisip nila kung buhay pa ba ang kanilang mga kasama or piniklang ni Monokuma ang larawan. Maya-maya habang naglalakad si Makoto patungo sa kanyang silid, narinig niya ang sukdulang gumagawa ng magazine si Yamado na sumisigaw. Kapag nagmamadali siyang suriin ang sitwasyon, ipinaalam sa kanya na ang multo na nakita ni Asine noong nakaraang gabi ay si Yamado lamang na nakikipag-usap sa AI sinusubukan nilang makuha ang kanyang dahilan sa likod ng pakikipag-usap sa AI sa kalagitnaan ng gabi, ngunit sinabi lang niya sa kanila na ginawa niya ito dahil iyon lang ang oras na kakausapin siya ng isang babae. Pagkatapos ay nagmamadaling lumabas si Kiyatake sa sana at sinubukang kunin ang AI para sa kanyang sarili, upang maipaghiganti niya ang kanyang kapatid. Gayunpaman, pinatahimik ni Kayoko ang lahat at dahil ito ang tanging palatandaan na mayroon sila sa sandaling ito, ipinagbabawal ang lahat na pumasok sa pagpapalit ng silid ng walang pahintulot. Kalauna ng gabing iyon, nakaupo si Makoto sa kanyang kama na may pag-asa sa sitwasyon dahil sa AI, nang biglang tumunog ang kanyang doorbell. Pagbukas niya ng pinto, ang lalaking shaman, si Yahiro, ay sumugod sa loob at sinunggaban siya ng nakahedlock ipinaalam niya sa kanya na tinawag na ni Kayoko ang lahat sa pagpapalit ng silid at dinala siya doon. Pagdating niya doon, nakita niyang nawawala ang laptop sa locker. Sinanay niya ang AI na sumigaw kung dumating si Yamado or Kiyataka upang kunin ito, at sa gayon ay hindi sila maaaring maging mga magnanakaw dahil walang nakarinig ng kahit ano. Sinabi ni Bayakoya sa lahat na siya ay positibo na mayroong isang taksil sa kanila na itinanim upang matiyak na magiging maayos ang laro. Nang magpapaliwanag pa siya, pinutol siya ng oso sa isang anunsyo tungkol sa pagsisimula ng panahon ng curfew. Kinaumagahan, marami sa mga estudyante ang hindi samipot para mag-almusal kaya naman nagtataka sila kung may nangyari. Nagudyok ito kina Kayoko, Sakura, at Makoto na maghiwa-hiwalay at hanapin sila. Kumakyat si Asine sa ikatlong palapag kung saan napansin niyang nakabukas ang pinto. Pagtingin niya sa loob, nakita niya si Celestine na nakahando sa isa at walang malay, at sumigaw siya. Nang dumating si Namakuto at Sakura, nagawa nilang gisingin siya at sinabi niya sa kanila na ang taong gumawa nito sa kanya ay napakatuso. Hinampas nila siya ng maso sa ulo at inagaw si Yamado at tumakbo palayo sinabi niya sa kanila na ang tulisan ay pumunta sa direksyon ng ikalawang palapag, at nang maalala na iyon ang kinaroroonan ni Kayoko, ang grupo ay nagmamadaling hanapin siya. Habang tumitingin sila sa paligid, nakasalubong ni Makoto si Nabea Koya at Fokawa na walang ideya kung nasaan ang gumagawa ng magazine. Pagkatapos, nadatna na lang siya ng iba na duguan ang ulo. Tinamaan siya ng kahalintulad na maso na nakita nila malapit kay Celestine. Nakahanap ang grupo ng isang video camera sa malapit na nagre-record ng lahat at ipinakita sa iba na ang tulisan ay nakadamit bilang isang robot. Lahat sila ay naghiwalay para ibaba ang robot habang si Yamado ay nagpapahinga sa infirmary. Biglang narinig nilang sumigaw si Celestina at nang makarating sila doon, sinabi niya sa kanila na nakita niya ang robot na pumasok sa physics lab sa ikatlong palapag. Maya, maya lang ay narinig nila si Yamado na sumisigaw, at nagpas siyang hatiin sa dalawang grupo para tingnan ang lab at ang infirmary. Sa sandaling dumating si Namakuto, Celestine, at Asina sa infirmary sa ibabang palapag, nakita nila itong nasawi na nakahiga, na may isa pang maso sa kanyang tabi. Nagsimulang maduwal si Asina dahil sa dugo, at habang nag-aalok si Celestine na dalhin siya sa banyo, umakyat si Makuto sa itaas para tawagan ang iba. Natagpuan niya ang iba na nakatayo sa ibabaw ng isang nasawi na kiyataka, na napaslang din. Nawala ng malay si Fokawa dahil sa nakitang dugo. Nang ipaalam niya sa iba ang kanyang pagkasawi, sumugod si Celestina at sinabi sa kanila na nawawala ang bangkay ng gumagawa ng magazine. Nagmamadali silang gumaba sa infirmary upang tingnan ang sitwasyon, ngunit habang nag-uusap sila, naalala nilang nasa itaas pa rin si Fokawa buti na lang at nandoon pa siya pagdating ni Makoto sa itaas, pero nawala na rin ang bangkay ni Kiyataka Dahil ang tanging tao na hindi nila nakita buong araw ay si Yahiro, napagpasyahan nila na siya ang asasin. Ipinaalala ni Bay Akoya sa kanila na ang mga alituntunin ng paaralan ay nagsasabi na ang maximum na dalawang tao ay maaaring tapusin ng isang tao, at sa makatuwid ay nagpasya na tumuon sa paghahanap ng mga nakatagong bangkay sa halip natagpuan sila ni Celestine na nakahiga sa gym, at pagdating nila, napansin nilang gumagalaw pa rin si Yamado. Iminulat niya ang kanyang mga mata ngunit nagsimulang magsalita ng kakaiba. Tinanong siya ni Esien na tungkol sa salarin, at pinangalanan niya si Yahiro at nasawi sa lugar ng walang ibang salita. Nagpa siya pa rin ang grupo na mag-imbestiga dahil hindi pa nakikita si Kayoko mula ng mag-almusal kahit na ang pangunahing salarin lamang ang nagtapos, at walang pakinabang sa pakikipagtulungan sa kanila, nagpasya silang huwag ipagsapalaran ang kanilang buhay sa pamamagitan ng paghula sa maling salarin. Nag-volunteer si Makoto na hanapin ang dalawa, at nang makasalubong niya si Kayoko, hinihiling lang nitong tipunin ang lahat. Nang malapit na sila sa swimming pool, binuksan ni Kayoko ang aparador at ipinakita sa kanila ang robot na costume na nakita niya. Nasa loob pa rin pala ng costume si Yahiro, at habang sinusubukan niyang mag-walk out, siya at bumagsak sa lupa. Hiniling niya sa kanila na tulungan siya sa paglabas ng costume dahil siya ay natigil sa loob nito. Sinabi niya sa kanila na kagabi ay nakatanggap siya ng isang tala mula sa isang taong humihiling sa kanya na magkita sila sa lab sa kalagitnaan ng gabi. Pagdating niya doon ay sinalakay siya mula sa likuran at natamba. Pagkagising niya ay nakakostume na siya. Hiniling sa kanya ni Bayakoya Akoya na ipakita ang tala bilang patunay, ngunit hindi na ito mahanap kahit saan. Habang ang iba ay abala sa pagigipit sa kanya na umamin, si Kayoko ay lumabas ng silid ng walang ibang salita upang tingnan ang mga bangkay. Sinundan siya ni Makoto sa labas at sinubukang tanungin siya kung ano ang ginagawa niya malapit sa swimming pool, ngunit tumanggi siyang magbigay sa kanya ng mga detalye tungkol sa kanyang iniimbestigahan. Pagdating doon, nakita ni Kayoko ang isang piraso ng papel na nilukot sa kamay ni Kiyotaka, at pagkatapos ay tinawag ang mga estudyante para sa paglilitis. Sa panahon ng paglilitis, patuloy na iginigiit ng lahat na siya hero iyon, ngunit masigasig niyang itinatanggi ito. Sinasalungat siya ni Celestine, sinabing nakakita siya ng mga blueprint at bahagi ng robot sa silid ng Shamen na lalong nagpapatunay na ginawa niya ito. Gayunpaman, inilabas ni Makoto ang tala na ibinigay sa kanya ni Yahiro at sinabing ibang iba ang sulat kamay. Bukod dito, ang mga mansya ng dugo ay malinaw na nagpapahiwatig na ang bangkay ni Kiyataka ay kinaladkad sa silid sa isang trolley, na hindi magiging posible para kay Yahiro na nakasuot ng matigas na robot na costume. Dahil walang ibang taong kayang igalaw ang kanyang malaking katawan sa hagdan, iminungkahi ni Kayoko na umakyat siya sa kanyang sarili at nagpanggap na nasawina. Ipinunto din ni Makuto na habang ang kanyang salamin ay may bahid ng dugo noong una nila siyang nakita, malinis naman ito nang makita siya sa gym. Ibig sabihin, nilinis niya ang mga ito para makapaglakad doon. Pagkatapos ay idinagdag ni Bea na ang dugong nakapalibot sa kanya ay maaaring nagmula sa blood bank ng infirmary. Sumang-ayon si Sakura, sinabi na ang silid na imbaka ng sining, na maaari lamang ay lock mula sa loob, ay nakalock noong hinahanap nila ang mga bangkay, na maaaring si Yamado noong siya ay umaasikaso sa bangkay ni Kiyataka. Hinarap ni Kayoko ang huling pahiwatig, na nagsabing nakakita siya ng punit na tala sa kanyang damit na panloob na kasha sa piraso ng papel na natagpuan sa kamay ni Kiyataka. Sa tala, hiniling niya kay Kiyotaka na makipagkita sa kanya sa physics lab kung saan natagpuan ang bangkay ng lalaki. Habang iniisip nila kung sino ang pumaslang kay Yamado, ipinaalam sa kanila ni Makoto na mayroong bagong nahugasan na martilyo sa dingding ng kanilang huling pahingahan, at dahil si Yamado ay pinaslang sa parehong paraan tulad ni Kiyotaka, sa huli, napagpasyahan nila na siya ay nalinlang sa pagiging isang kasabwat ng tunay na asasin. Biglang naalala ni Makuto na nagpahiwatig si Celestine na mayroong dalawang pagkasawi bago pa man matagpuan si Kiyataka, at sinabi nito ang posibilidad na ang larawan sa kanyang kamera ay siya ang nagdadala ng robot at hindi ang kabaligtaran. Nang tumanggi si Celestine, na sinasabing hinarap ni Yamado ang shaman, iginiit ni Makuto na ipakita niya sa kanila ang kanyang handbook dahil dapat itong ipakita ang kanyang tunay na buong pangalan kapag si Celestina ay tumahimik, napagpasyahan ni Makoto na siya nga ang pumaslang at hiniling sa kanya na umamin. Kapag nakumpirma siyang nagkasala, kinumpirma ng oso na ang kanyang apelido ay Yahiro. Sa katunayan, ninakaw niya ang AI mula sa silid palitan, at itinanim ito sa silid ni Kiyataka. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na pinilit siya ng lalaki upang pilitin siyang nakawin ng AI para sa kanya, na nagpagalit sa kanya upang tapusin si Kiyataka. Ang pag sa lugar na ito gamit ang 10 bilyong yen ni Monacoma ay hahayaan siyang matupad ang kanyang pangarap na manirahan sa isang kastilyo, na naging dahilan upang gawin niya ang lahat ng ito. Pagkatapos ay kinaladkad siya ng oso sa kanyang kaparusahan, kung saan siya ay itinali sa isang tulos at sinunog ng publiko na parang isang mangkukulam. Isang trap ng bumbero ang nagmamadaling iligtas siya ngunit sa halip ay nabangga siya, na nabangga siya sa pader sa likod niya at agad siyang napaslang. Pagkaraan ng araw na iyon, ibinalik ni Namakuto at Kayoko ang laptop sa lugar nito, at nakuha niya itong pagkatiwalaan pagkatapos ng maraming pagkukonvince. Sinabi ni Kayoko sa kanya na sa kanyang personal na pagsisiyasat sa lugar, nakakita siya ng isang supply closet sa banyo ng lalaki sa pangalawang palapag na may nakatagong pinto sa likod. Nang makapasok si Makuto sa pintuan, narating niya ang isang nakatagong silid-aklatan, at nang tingnan niya ang mga libro, may nakita siyang rehistro ng estudyante. Nang buksan niya ito at nakita ang isang tala na nagsasabing hindi sila dapat umalis sa paaralan, isang nakamaskara na figure ang tumama sa kanya sa ulo gamit ang isang metal rod, at siya ay nawala ng malay. Nang magkamalay siya, nakita niyang nawala na ang lahat ng libro at nag-iisip kung ano ang kakaibang pangyayaring ito sa kanyang pagbabalik sa kanyang silid, nakarinig siya ng mga ingay mula sa silid ng gymnastics, at nang tumingin siya sa loob, nakita niya si Sakura na may kumikinang na maliwanag na asol sa mata na nakatayo kasama si Monacoma. Sinuntok ni Sakura ang oso sa mukha, at pinatumba ito bago sumugod sa isa't isa gamit ang isang air kick. Sinabi sa kanya ni Sakura na hindi na niya gustong mapunta sa kanyang serbisyo, at sa halip ay gusto siyang kalabanan siya. Ipinaalala niya sa kanya na mayroon siyang mga bihag na ikinababahala niya. Nakikita ni Makoto ang lahat ng bagay na ito sa isang puwang sa pintuan na kanyang sinisilip at iniisip kung ang manlalaban ay sikretong ahente ng oso. Kinaumagahan, naglakbay si Nasin at Sakura, at Makoto upang galugarin ang bagong bukas na ikaapat na palapag ng maramdaman ni Sakura na may mali kay Makoto. Kapag tumanggi siya, nagpasya na lang siyang hayaan na lang ito, at tumuloy sila sa chemistry lab. Doon sila nakakita ng lason, at hiniling ni Sakura na mag-ingat sila. Pagkatapos ay umalis si Makoto para mag-explore ng mag-isa. Nang makaharap niya si Kayoko, na nagtanong sa kanya tungkol sa kanyang iniisip sa nakatagong silid, sinimula ni Makoto na sabihin sa kanya kung ano ang nangyari, at nang magsimula siyang magsalita tungkol sa note na nakita niya, hiniling ni Kayoko sa kanya na gawin ito sa ibang pagkakataon dahil napapalibutan sila ng mga CCTV camera sa ngayon. Pagkatapos ay naramdaman ni Kayoko na may mali at tinanong siya tungkol dito, ngunit kapag tumanggi itong sabihin sa kanya, nagalit siya at umalis. Nang maglaon, habang tinatalakay ng lahat ang kanilang mga natuklasan, sinimula nilang gumawa ng plano na pasukin ang dalawang silid na nakalak. Nagpa siya silang gamitin ang lakas ni Sakura para sa layunin. Naririnig ito ni Monokoma sa pamamagitan ng mga kamera, at gumawa ng bagong panuntunan na nagbabawal sa lahat na magbukas ng mga nakalak na pinto. Nagpapaisip ito sa mga mag-aaral kung ang oso mismo ay nagtatago sa likod ng isa sa mga iyon, at nagpasya silang humingi ng tulong sa AI. Kapag nabot na ang AI, sasabihin ito sa kanila na kumpleto na ang pagsusuri ng file at kapag tinanong tungkol sa kung ano ang natuklasan nito, sinasabi nito sa kanila na ang planong gawin ng mga mag-aaral na gugulin ang kanilang buong buhay sa paaralan ay ginawa ng aktwal na paaralan. Isang malaking kawalan ng kaganapan ay halos naging sanhi ng pagsara ng paaralan noong isang taon, na nagsilang sa planong ito. Idinagdag nito na ang aktwal na punong guro na namamahala sa plano ay nasa isang lugar pa rin sa loob ng paaralan, na nagpapalagay sa kanila na siya ang kumokontrol sa Monaco Maber. Sinabi rin ito sa kanila na nakakita ito ng isa pang kakaibang larawan, at pagkatapos ay ipinakita sa kanila ang isa pang larawan ng mga nasawi na estudyante na nakita nito sa drive ng laptop biglang sumumpa si Kayoko na hahanapin ang aktwal na principal kahit anong mangyari. Maya-maya ay tinawag silang lahat ni Monacoma sa gym kaagad. Kapag nandoon na ang lahat, inamin niya na nagtanim siya ng especially iya sa kanila, at nang tanungin nila siya tungkol dito, ipinahayag niya na si Sakura iyon. Ang mga estudyante ay tumangging maniwala sa kanya, ngunit hiniling niya sa kanila na gawin ang anumang gusto nila sa impormasyon at umalis sa sandaling mawala siya, kinumpirma ni Sakura na totoo ito at humingi ng paumanhin na itinago niya ito sa kanila ng napakatagal. Nang magsimulang harapin siya ng iba, sinubukan ni Asena na ipagtanggol ang kanyang matalik na kaibigan, na sinasabing si Sakura ay malamang na ginamit ng masamang oso. Sumang-ayon si Makoto, na sinasabi sa lahat ang tungkol sa away na nakita niya at ang pag-uusap ng bihag na narinig niya si Bay Akoya, gayon paman, dahil siya ay walang modo, ay tumangging maniwala sa kanya at hiniling sa kanya na sabihin sa kanila kung sino ang mastermind para makuha ang kanyang tiwala. Kapag tumanggi siya, na nagsasabing hindi niya alam, mas lalo lang siyang nagdududa. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung ano ang kanyang gawain, kung saan si Sakura ay tumugon na siya ay dapat na pumaslang ng isang tao kung ang laro ay tumitigil ng labis sa anumang punto. Habang ang iba ay nagiging mas defensive laban sa kanya, si Asina ay nagiging mas agresibo sa kanyang depensa. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanila na itigil ang pag-aaway sa kanya dahil responsibilidad niya ito. Humingi siya ng tawad kay Asina dahil hindi niya sinabi ang sikretong ito sa kanya bago ngayon. Sinabi niya sa kanya na siya ay masyadong natatakot na ang kanyang matalik na kaibigan ay galit sa kanya, at basta nalang lumayo at sumumpa na harapin ang oso kahit na siya ay masawi sa proseso. Agad na hiniling ni Bea Akoya sa lahat na mag-ingat kay Sakura at sinuportahan siya ni Fokawa. Patuloy na ipinagtatanggol siya ni Aseneb ngunit itinuturo nila na siya mismo ay hindi gaanong kilala si Sakura. Idinagdag niya hero na magtitiwala siya sa kanya kung tatapusin niya ang mastermind ngunit iniinis lang nito si Aseneb dahil maaaring humantong iyon sa kanyang kasawian. Agad na sinabi ni Bayakoya Akoya na ang kanyang pagkasawi ay magiging mabuti dahil ang masasamang pangkat ay mapupuksa ng isang miyembro. Nagalit si Asiena nang marinig ito tungkol sa kanyang matalik na kaibigan, at binigyan niya ang mayamang lalaki ng isang mahigpit na sampal sa kanyang mukha. Tinawag niya itong halimaw, at sinabihan siya na siya ang dapat na masawi, at lalo lang niya itong ginugulo. Nakakasakit din ito kay Foucault na isang tapat na babae kay Bayakoya Akoya sa puntong ito. Nang subukang pakalmeyan sila ni Kayoko, umalis na lang si na para bumalik sa kanyang silid. Binabalaan ni Kayoko si Bay Akoya na huwag baliwalain ang emosyon ng iba, dahil ang katangiang ito ng kanya ay maaaring bumalik upang saktan siya balang araw. Sa sandaling iyon, inanunsyo ng oso ang pagsisimula ng oras ng curfew. Kinagabihan, lumabas si Makoto sa kanyang silid at nakarinig ng isang sigaw. Nang sumugod siya upang makita kung ano ang mali, nakita niyang nagpalit si Fokawa sa kanyang masamang persona at inatake si Esina dahil sa pagsasabi ng mga bagay tungkol kay Bay Akoya noong araw na iyon. Natigilan si Yahiro malapit sa kanila sa ilalim ng nakabaligtad na mesa nang subukan niyang pigilan ang mga babae sa pag-aaway. Pinalaya siya ni Makoto at hiniling na tulungan siyang dalhin si Esina sa infirmary, at nang malagyan na siya ng benda, tumayo siya para umalis pinigilan siya ni Makoto at tinanong siya kung ano ang eksaktong nangyari sa pagitan ng mga babae. Sinabi ni Asina sa kanila na nagkaroon sila ng argumento tungkol kay Sakura dahil sa mga pinagsasabing masama ni Fokawa. Sa sandaling iyon si Sakura ay nagmamadaling pumasok sa pintuan, at nang malaman niya kung ano ang nangyari sa kanyang matalik na kaibigan, siya ay lubusang nagalit, at ang kanyang katawan ay nagliwanag sa kanyang superpower na aura siya hero ay tumakbo palabas ng silid na parang takot na duwag, at sinubukan ni Makoto na pakalmein siya, ngunit lumabas lang siya ng silid, at sinundan siya ni Esenia. Nagpakita si Kayoko ng marinigang ang gulo, at tinanong siya ni Makoto kung galit pa rin siya sa kanya, ngunit itinanggi niya. Tiniyak niya sa kanya na alam na niya ngayon na itinatago lamang niya ang katotohanan ni Sakura, at naiintindihan niya kung bakit niya ginawa iyon. Idinagdag niya na ang AI ay humiling na makipag-usap sa kanila, at kapag sila ay nakarating sa pagpapalit ng silid, ang AI ay humiling sa kanila na dalhin ito sa isang lugar na may koneksyon sa network upang ito ay makipaglaban sa tabi nila. Bagamat mapanganib, patuloy na iginigiit ng AI, at nagpa siya silang ilagay ito sa nakatagong silid. Si Makuto ay nagboluntaryo at inilagay ang laptop doon at ikinonekta ito sa network tinitiyak ng AI sa kanya na makakahanap ito ng lead at siguraduhing makaalis silang lahat sa lugar na ito Pagkalipas ng ilang araw, habang si Makoto ay nakaupo sa dining area, si Kyoko ay tumakbo sa kanya na natatakot at hiniling na sundan siya Nakarating sila sa record room kung saan umiiyak si Esena sa harap ng pinto Sinabi niya sa kanila na nakalock si Sakura sa loob at matagal na niyang sinusubukang buksan siya ng pinto Sinabi sa kanya ni Asina na medyo matagal nang hindi tumutugon si Sakura na nag-aalala kay Makoto at binasag niya ang salamin ng pinto. Pagkatapos ay ipinasok niya ang kanyang kamay at binuksan ang pinto at agad na sumugod patungo kay Sakura na nakaupo sa sopa lamang upang malaman na siya ay na. Bahagyang pinipigilan ni Asina ang sarili at tinawagan ang iba habang sinisiyasat ni na Makoto at Kayoko ang katawan. Napansin nilang dalawang beses na itong tinamaan sa ulo at nagsuka ng dugo. Mayroon ding kakaibang dilaw na pulbos sa kanyang sapatos at isang basag na bote ng salamin sa malapit. Sa sandaling dumating ang iba, ipinalam ni Asena sa dalawa na ang tatlong ito ay tinawag ni Sakura sa record room kanina kaya sila ang huling taong nakakita sa kanya. Nagsimula ang paglilitis sa pag-aangkin ng Asena na isa kinabey Akoya, Fokawa, at Yahiro ang may pananagutan sa pagpaslang. Sinabi sa kanya ni Bay Akoya na hindi siya pumunta at sinabi ni Yahiro na hindi rin siya pumunta, ngunit pinutol sila ni Fokawa sa pag-aangkin na nakita niya ang shaman na pinaslang siya. Sinabi niya na maaga siyang nakarating sa kwarto at nagtago sa locker. Maya-maya ay narinig niya si Sakura at ang shaman na papasok, at tila tatapusin siya ni Sakura. Sinabi niya na narinig niya ang pagbagsak ng isang bote ng salamin sa ulo ng fighter, upang iligtas ang kanyang sarili. Naniniwala si Esena sa kanya at agad na hiniling sa oso na simula ng boto, ngunit tumutol si Makoto, sinabi na may dalawang tama si Sakura sa kanyang ulo at hindi lang isa gaya ng inilarawan ni Fokawa. Sumang-ayon si Yahiro na sinaktan niya siya ng isang beses dahil nabigla siya, dahil parang gusto nitong tapusin siya, ngunit malinaw na hindi ang tama niya ang pumaslang sa kanya. Pagkatapos ay tinanong ni Bea kay Fokawa ang natitira sa kwento, at sinabi niya sa kanya na nang tumakbo si Yahiro palabas ng silid, lumabas siya ng locker. Nit sa sandaling iyon ay nakita niya ang isang galit na galit na si Sakura na duguan ang ulo at nawalan siya ng malay dahil sa takot. Pagkatapos ay tinawag niya ang masama na persona upang kumpletuhin ang kwento sinabi sa kanila ng genocider show persona na siya ay dinampot ni Sakura matapos mahimatay, at pagkagising niya nang makita ang galit na galit na si Sakura sa malapitan ay natakot siya. Dahil sa kanyang matinding takot, kinuha niya ang isang bote sa malapit at binasag ito sa ulo ni Sakura para iligtas ang sarili niyang buhay. Nang sabik si Esina na nahatulan ang asasin, na pinaniniwalaan niyang pumaslang sa kanyang matalik na kaibigan, muling hamarang si Makuto at ipinaalala sa kanila na ang bangkay ay nasa sopa at hindi malapit sa mga istant ng magazine kung saan naganap ang insidente kay Fokawa. Kaya napagpasyahan niya na ang hampas na iyon ay hindi maaring ang sanhi ng kasawian sumang-ayon si Bayakoya sa kanyang teorya, at naglabas ng isang bote ng lason na wala sa lugar sa chemistry lab dahil ito ay nasa nutrients rack. Sigurado siyang hindi ito totoong lason at umiinom ng kaunti nito para patunayan ang kanyang punto. Habang tinatakot nito ang lahat, walang nangyayari kay Bay Akoya. Pagkatapos ay hiniling ni Kayoko sa kanya ang bote at ibinuhos ang laman sa kanyang kamay. Pinulot niya ito ng kaunti gamit ang kanyang daliri, at pagkatapos maamoy ay idineklara niya na hindi ito lason kundi pulbos ng protina. Pagkatapos ay sinabi ni Bay Akoya na tama ang kanyang hula, at ipinaalala sa iba na mayroong isang walang laman na shaker malapit sa bangkay ni Sakura. Kaya napagpasyahan na ang laman ng bote ng lason at ang shaker ni Sakura ay napalitan ng pumaslang. Senisigaw niya Yahiro ang mayamang lalaki na maaring may natitira pang lason sa bote ngunit hindi na ito pinapansin. Pagkatapos ay idinagdag ni Bay Akoya na habang pinapalitan ang mga nilalaman, ang salarin ay tiyak na nagtapon ng ilang uri ng pulbos sa sahig. Sinabi niya sa kanila na ang mga bakas ng paasa na tapong pulbos sa itaas ay malamang na pagmamayari ng isang sneaker, at hinihiling sa lahat na pumunta sa chemistry lab upang ihambing ang mga yapak ng lahat. Nang malapit na silang umalis, pinigilan sila ni Esina at ipinagtapat na pinaslang niya ang kanyang matalik na kaibigan. Dahil bulag na pinagkakatiwalaan siya ni Sakura, ginamit niya iyon sa kanyang kalamangan at binigyan si Sakura ng isang shaker na puno ng lason at pagkatapos ay tumakas. Si Makoto, gayon paman, ay hindi makapaniwala kung isa sa alang-alang kung gaano palaging nakikipaglaban si SNS sa iba para kay Sakura, at pagkatapos ay biglang naalala na ang pinto sa silid ay nakalok mula sa loob. Humihingi siya ng paliwanag para doon, na dapat ay naipaliwanag niya kung siya ang pumaslang. Sa katunayan, hindi niya masagot ang tanong at pagkatapos ay ipinahayag ni Kayoko na mayroong isang tipak ng baso sa bote ng laso na nakuha ni Bey Akoya mula sa lab. Bukod dito, ang mga shards sa silid ay nasa ibaba ng shaker at hindi sa itaas ng mga ito, tulad ng dapat ay kung ang shaker ay nakahiga doon bago sila pumasok. Agad itong nakakatulong kay Makuto na mahulaan kung ano ang eksaktong nangyari. Nang mabasag nila ang baso at pumasok sa recreation room, ang bote ng lason ang nandoon. May nagpalit ng mga bote habang ang iba ay ginulo ng bangkay upang pagtakpan ang pagkasawi ni Sakura, bumalik ang tao sa silid kasama ang lahat at inilagay ang shaker sa sandaling makakita sila ng pagkakataon. Pagkatapos ay idinagdag ni Kayoko na ang dilaw na pulbos na natapon sa sahig ng chemistry lab ay nasa sapatos din ni Sakura, na nangangahulugan na siya mismo ang nagtapon ng pulbos habang inaalis ang lason sa istan. Nilinaw nito na nagkulong si Sakura sa kwarto at kinuha ang lason para tapusin ang sarili. Tinawag niya ang tatlong estudyante upang salubungin siya laban sa mga protesta ni Esena, at pagkatapos ng pulong, natagpuan siya ni Esena na duguan ang ulo. Nang subukan ni Esena na dalhin siya sa infirmary, hiniling ni Sakura na dalhan siya ng protein shake. Nang makarating si Esena sa lab, nakita niya ang natapong pulbos sa harap ng poison rack at napagtanto na may dalang lason si Sakura. Nagmamadali siyang bumalik ngunit huli na ang lahat. Sa oras na siya ay nakarating doon, dahil si Sakura ay nakainom na ng lason. Tumanggi si Asina na sumang-ayon na iyon ang nangyari at patuloy na iginigiit na siya ang pumaslang. Ngunit hiniling sa kanya ni Makoto na huminto. Tumanggi si Bayakoya na maniwala sa kwento kahit na pagkatapos ng boto na nagsasabi na ang pagtatago ni Asina ng sanhi ng kamatayan ay kakaiba. Ngunit inilabas ni Asina ang huling tala ni Sakura na konsensya siya sa pagiging secret agent, at sinubukan niyang humingi ng kapatawaran sa lahat sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kanila, ngunit natakot lang silang lahat sa kanya at binigyan siya ng duguan na ulo sa halip at nilahad ang lahat ng nararamdaman niya. Kaya naman gusto ni Asien na nahulaan ng lahat ang maling salarin, at mapaslang bilang parusa sa ginawa nila sa kanyang matalik na kaibigan. Pinutol sila ni Monacoma at inilabas ang isang papel na sinasabi niyang tunay na tala ni Sakura sa sorpresa ng lahat, ang tala na mayroon si na ay isinulat mismo ng oso. Isinulat ni Sakura na kinuha ng mastermind ang isang miyembro ng kanyang pamilya na bihag at pinilit siyang gawin ang kanyang utos. Ayaw na niyang ipagkanulo ang kanyang mga kaibigan, at lubos siyang naniniwala na ang kanyang kasawian ay titigil sa lahat ng mga pagpaslang at nais na mabuhay ang lahat pinipilit siya ng oso, na sinasabi na siya ang magiging dahilan kung bakit masasawi ang lahat laban sa kagustuhan ni Sakura. Pinatahimik siya ni Makoto, at ngayon ay mas naudyukan na ang lahat ay makipagtulungan at tumuon sa paghahanap sa mastermind. Sinabi ni Bea Koya na siya ay humihinto sa laro, at ang tanging taong tatapusin niya ngayon ay ang mastermind. Halatang susundan siya ni Fokawa kahit saan siya magpunta. Nakita ni Muna Koma na sobrang boring ito at dahil walang nasasawi ngayon, inilabas niya ang AI at ipinahayag na parurusahan niya ito. Ang laptop ay inilagay sa isang factory compound kung saan naruroon ang isang bulldozer, at balak itong sirain. Pagkatapos ay dinudurog ng makina ang laptop gamit ang makina nito, at pinipiga ito upang maging bola. Ipinahayag ng oso na matagal na niyang alam ang tungkol sa AI. Pagkatapos ay ipinagpatuloy niya ang pagbabasa ng sulat ni Sakura na nagsasabing may ginagawang kakaiba ang mastermind sa katawan ng mga estudyante. Huminto ang oso sa pagbabasa ng magsimulang ibunyag ng liham ang kanyang mga sekreto pagkatapos nito, na ikinagalit ng mga estudyante. Pagkatapos niyang mawala, humihingi ng paumanhin ang esines sa pagsisikap na tapusin ang lahat at nagsimulang umusbong ang pagkakaibigan sa lahat. Nang gabing iyon, kahit papaano ay pumasok si Kayoko sa silid ni Makoto at ginigising siya na parang isang normal na bagay na gawin. Hinihiling niya sa kanya na makipagkita sa kanya sa ikaapat na palapag pero pagdating niya sa kwarto, nakalock ito. Nagpapakita si Monaco matulad ng ginagawa ni Kayoko, at hiniling sa kanilang dalawa na bumalik sa kanilang mga silid. Habang pauwi na sila, ibinulong ni Kayoko kay Makoto na natagpuan niya ang ikalabing anim na high schooler. Hiniling niya sa kanya na mag-ingat sa babaeng, si Makoro, na nagtatago sa paaralan. Kinabukasan, isang bagong palapag ng paaralan ang bubukas at ang lahat ay pumunta upang galugarin ito. Sa puntong ito, sanay na ang lahat sa ganito na naging rutin na lang. Maya-maya ay nagkukumpulan silang lahat sa hapagkainan para magpalitan ng mga notes. Natagpuan ni Nasina at Yahiro ang isang storage shed, chicken coop, at isang malaking bulaklak sa botanical garden. Idinagdag ni Bayakoya Akoya na ito ang huling palapag dahil wala siyang nakitang hagdanen sa itaas. Natagpuan din niya ang isang nawasak na silid-aralan na nabahira ng dugo at kasawian, kung saan sa tingin niya ay isang grupo ng mga tao ang nasawi. Ipinaalala niya sa kanila ang insidente na naging sanhi ng pagsara ng paaralan, na napag-usapan ng AI, at napagpasyahan na ang silid-aralan ay kung saan dapat ito nangyari. Nang sabihin ni Kayoko sa lahat na susubukan niyang alamin kung ano ang eksaktong nangyari, pinigilan siya ni Bayakoya Akoya at tinanong siya kung bakit siya nawawala sa tuwing may malaking mangyayari. Kapag pinilit niyang sabihin sa kanya kung ano talaga siya, sa wakas ay tumugon si Kayoko na hindi niya naaalala. Iniisip ni Bayakoya Akoya na siya ay nagsisinungaling, at hiniling sa kanya na ibigay sa kanya ang kanyang mga susi dahil hindi sila makapagtitiwala sa kanya upang hayaan siyang gumala. Habang sinusubukang ipagtanggol siya ni na at Yahiro, lumabas lang siya ng silid. Pagkatapos nito, isiniwalat ni Fokawa na nakakita siya ng survival knife sa isa sa mga silid aralan sa ikalimang palapag. Dahil sinubukan ng lahat na saktan ang iba sa nakaraan, ibinibigay nila kay Makoto ang responsibilidad na humawak sa kutsilyo ng ilang sandali. Pinupuri ni Bayakoya Akoya si Fokawa para sa magandang paghahanap na nagpapula sa babae na parang isang tunay na waifu material. Sa sandaling iyon, isang galit na galit na monokoma ang tumawag sa lahat sa gym. Pagdating nila doon, nakita nilang gumagamit siya ng isda bilang punchang bag para ilabas ang kanyang galit. Sinabi niya sa kanila na ang isa sa mga kamera ay nasira, at isang bagay na mahalaga sa kanya ay ninakaw. Napansin niyang nawawala si Kayoko at sigurado siyang ito ang magnanakaw. Siya ay nagsimulang mat-antrim at isumpa ang lahat ng mga ito bago siya mawala nang bumalik si Makoto sa kanyang silid, itinago niya ang kutsilyo sa kanyang drawer at iniisip kung sino talaga si Kayoko nang tumunog ang kanyang doorbell. Binuksan niya ang pinto upang makita siyang nakatayo sa labas, at hiniling niya sa kanya na salubungin siya sa pagpapalit ng silid at tumakbo palayo. Kapag nasa changing room na sila, sinabi ni Kayoko sa kanya na ito lang ang lugar kung saan sila makakalabas sa larangan ng paningin ng mga kamera. Pagkatapos ay ipinakita niya sa kanya ang isang susi na nakita niya sa opisina ng punong guro. Nang tanungin siya nito kung paano siya nakapasok sa nakalock na silid, sinabi niya sa kanya na binuksan ito ni Sakura para sa kanila bago siya nasawi. Sinabi niya sa kanya na doon niya nakita ang impormasyon tungkol kay Makoro. Idinagdag pa niya na sa tingin niya ay si Makoro ang mastermind sa likod ng lahat ng ito hinihiling ni Makoto sa kanya na ibahagi ang anumang karagdagang impormasyon na maaaring mayroon siya, ngunit ipinagtapat niya na hindi niya ito maibabahagi ngayon. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanya na gamble lane ang oso para sa kanya, habang sinisiyasat niya kung para saan ang susi. Nagprotesta si Makoto dahil masyadong delikado ang mag-iimbestiga, ngunit kinumbinsi siya ng babae na kailangan ito kung gusto nilang makaalis. Sa huli ay pumayag siya ngunit hiniling sa kanya na gawing pangunahing prioridad ang pagbabalik na buhay. Ipinangako ni Kayoko na babalik siya kung masyadong mapanganib ang mga pangyayari. Bumalik sa kanyang koridor, tumingin si Makoto sa isang kamera at hiniling si Monaco man na lumabas dahil gusto niya itong kausapin. Agad na sumulpat ang oso sa likod niya, at tinanong siya kung anong maruruming bagay ang ginagawa nila ni Kayoko sa changing room ng napakatagal na panahon. Idinagdag niya na gusto niyang panatilihing malinis at malusog ang kanyang mga kamera, at sa makatuwid ay walang mga kamera sa banyo. Hilang sandali nilang pinag-uusapan ang random na pag-uusap na ito, at kalauna na itinanong siya ng oso kung bakit niya tinawag ang oso. Tinanong ni Makuto ang oso kung ano ang ninakaw na kayamanan, ngunit ang oso ay nagpahayag lamang ng pagkadismaya sa pagtatanong sa kanya ng mga hindi mahalagang bagay. Sinabi sa kanya ni Munakoma na ito ay isang sikreto bago magsimulang maglakad palayo. Sinubukan ni Makoto na pigilan ang oso ngunit hindi ito nagtagumpay, at umaasa siyang mapipigilan niya ito ng matagal. Samantala, sa isa pang sulok ng paaralan, nagawa ni Kayoko na buksan ang isang gate gamit ang susi na kanyang natagpuan. Kinagabihan, biglang nagising si Makoto mula sa kanyang pagtulog sa mga bangungot. Nakita niya ang taong nakamaskara na umatake sa kanya na nakatayo doon na may hawak na survival knife sa kanyang kamay. Napapikit siya dahil sa takot, at nang buksan niya ito, nakita niya si Kyoko na nakatayo sa tabi ng kanyang kama. Bago siya makapag-react or magkaroon ng kahulugan sa sitwasyon, nakatulog siya muli. Kinaumagahan ng bigyan ng wake-up call ni Munakoma ang mga estudyante, naisip ni Makoto kung panaginip lang ba ito. Nagmamadali siyang pumunta sa drawer, ngunit nang buksan niya ito, nakita niyang nawawala ang kutsilyo. Kaya napagpasyahan niya na ito ay totoo at lumabas siya upang hanapin ang iba, upang sabihin sa kanila ang tungkol dito, ngunit wala na sila kahit saan. Sa kalaunan, nahanap niya sila sa basketball court na may hawak na oso at natakot sa pag-iisip tungkol sa mga oras kung kailan nilabag ang oso. Hiniling sa kanya ni Bea Koya na huminahon at sinabi sa kanya na pumunta siya dito upang tanungin ang oso kung ano ang kayamanan. Gayunpaman, natagpuan niya itong nakahiga sa sahig bilang isang simple stuffed toy, at tinawag niya ang lahat upang pag-usapan ang bagay. Sinabi niya sa kanya na naroon na sila mula kagabi at pumunta si Esena sa silid ni Makoto para tawagan siya, ngunit hindi niya sinagot ang tawag. Si hero ay namamahala upang buksan ang oso na stuffed toy sa sandaling iyon, at nakahanap ng isang bomba sa loob na ikinagulat ng lahat hiniling ni Bayakoya sa kanila na huminahon at sinabi sa kanila na inef na niya ang mga sensors. Napagpasyahan nila na may nangyari sa kumokontrol sa oso, at naaalala ang sinabi ng AI tungkol sa principal na mastermind. Nang sabihin sa kanila ni Makuto na maaaring hindi iyon totoo ayon kay Kayoko, nagulat sila na naniniwala pa rin siya sa kanya. Nagpasya silang magtungo sa opisina ng punong guro para malaman ito habang papalapit sila sa pinto, nalaman nilang nakalock ito, at si Bea ang namamahala. Hiniling niya kay Fokawa na kunin ang isang palakol mula sa imbakan. Nangangatuwiran siya na dahil sira na ang oso, walang makakapidyo sa kanila na sirain ang pinto. Habang umaalis si Fokawa para gawin ang gawain ito, naliligaw sa isip ni Makoto ang posibilidad na si Kayoko ang sumire sa oso at umaasa na siya ay buhay. Gayunpaman, bago niya maisip ang pag-iisip na ito, bumalik si Fokawa ng walang palakol, na binago sa kakaibang persona. Nang tanungin siya ni kung nasaan ang palakol, sinabi niya sa kanila na ang isang bangkay ay nakahandusay sa Botanical Garden na marahil ang dapat nilang unahin. Nakita nila ang nakamaskara na figure na sumalakay kay Makuto na nakahiga doon, na may nakaipit na kutsilyo sa kanyang katawan. Habang iniisip nila kung sino ito, tumakbo si Fokawa para tanggalin ang maskara sa kabila ng protesta ng lahat. Sa sandaling alisin niya ito, ang bangkay ay sumabog at itinapon siya sa malayo. Lahat ay nagmamadaling apulahin ang apoy na nagsimula dahil sa pagsabog bago pa man masira ang anumang ebidensya. Nang maapula nila ito, sinabi ni Akoya sa kanila na dapat ay si Kayoko iyon dahil siya lang ang wala doon sa kanila. Gayunpaman, sinabi sa kanila ni Makoto ang tungkol sa ikalabing-anim na estudyante, na nagpapaalala kay Essie na tungkol sa dagdag na paninindigan sa pagsubok sa silid-aralan na tila sumusuporta sa kanyang argumento. Sa sandaling iyon, napansin ni Akoya ang isang crest sa kamay ng bangkay at nakakita ng isang susi na nakalatag sa malapit. Agad niyang nalaman na ang pattern ay tumutugma sa data processing room at dinadala ang lahat doon. Pagdating sa loob, nakita nila na ang silid ay napapalibutan ng mga screen na naglalaro ng surveillance footage, at isang kay takot, -takot na pinto ang nasa likod. Sinubukan itong buksan ni Asinang ngunit nalaman niyang nakalok ito. Sa sandaling iyon, napansin ni Yahiro ang isang TV na may antena sa silid at nang ang lahat ay patungo dito upang i ito, ang oso ay nagpakita sa pintuan. Nagsimula siyang magsabi ng ilang nakakalito na bagay na parang dalawang taon na ang nakalipas mula noong siya ay naglaro, at nagpapatuloy na sabihin sa kanila ang tungkol sa TV. Sa sandaling binuksan niya ito, nakikita nila ang kanilang sarili sa screen. Inihayag ng oso na ang laro ay ipinapalabas ng live sa buong bansa bilang ultimate reality TV show. Ang oso ay nagtatrabaho upang gawin itong nakakaaliw hanggat maaari. Tumanggi si Essina na maniwala na ang mga pulis at ang buong bansa ay nakaupo lang, habang pinapanood ang mga mag-aaral na pinagdaanan ang lahat ng ito. Sinasabi lang sa kanya ng oso na talagang nag -e enjoy lang sila sa nakikita nila sa TV. Nang tanungin kung bakit siya gagastos ng napakaraming pera para dito, tumanggi siyang sumagot at lumabas na nagsasabi sa kanila na dumalo para sa pagsubok sa silid-aralan. Ilang sandali pagkatapos ng kanyang pag-alis, si Kayoko ay tahimik na pumasok sa silid na nagmamadali. Ibinahagi niya ang mga resulta ng kanyang pagsisiyasat na nagpapatunay sa katotohanan na ang bangkay ay pag-aari nga ni Makoro. Nagpapasalamat siya kay Makoto dahil marami siyang nahanap sa kanyang pagsisiyasat dahil sa kanya sa daan patungo sa paglilitis, sinabi ni Kayoko kay Makoto na ang susi na natagpuan niya ay isang master key at sa makatuwid ay nagbubukas ng bawat silid sa paaralan. Sa sandaling magsimula ang paglilitis, nagbukas si Bayakoya sa pag kay Kayoko para sa pagpaslang dahil siya lang ang walang alibay. Dahil ang mga sprinkler sa hardin ay umaalis araw-araw sa 7.30 m, at ang bangkay ay ganap na tuyo, nangangahulugan ito na ang bangkay ay inilagay doon pagkatapos nito idinagdag niya na si Makoto ay kasama ng grupo noong panahong iyon. Kinontra ito ni Kayoko sa pagsasabing basa ang bangkay. Sinabi sa kanya ni Bay Akoya na iyon ay dahil lamang sa binuhusan nila ito ng tubig upang apulahin ang apoy. Pagkatapos ay idinagdag ni Kayoko na nakakita siya ng vinyl sheet na nakatago sa storage shed, na maaring ginamit upang takpan ang bangkay upang mapanatili itong tuyo kahit na nangyari ang pagpaslang bago mag 7.30, at sa makatuwid ay maaring ginawa rin ni Makoto ang mga pagpaslang. Pagkatapos ay isiniwalat ni Bea Akoya na ang kutsilyo na natagpuan sa katawan ng bangkay ay peke dahil walang dugo sa paligid ng bangkay ipinunto nito na nabahiran ng mantsa ng salari ng lab coat bago ito inilagay sa bangkay. May isang manok na nawawala sa kop na marahil ang pinagmula ng peking dugo sa coat. Idinagdag niya Hero na talagang sinasabi ng handbook na ang biktima ay hinampens ng bakal na tubo sa kanyang ulo, at napagpasyahan na iyon ang sandata ng pagpaslang. Pinatahimik siya ni Bay Akoya at sinabi sa kanya na ang mga sandata ng pagpaslang ay ang mga palaso na nakita niya sa dojo kanina nilagyan ng duct tape ng salari ng isang bungkos ng mga ito, at hinampin sila na suportado ng dogwang duct tape na kanilang nakita kanina. Muling binal ni Bea Koya ang kanyang argumento na si Kyoko ang may kasalanan, ngunit tumanggi siyang sabihin na hindi pa siya nakapasok sa loob ng dojo. Sumagot si Bea Koya sa pagsasabing nakakita siya ng susi sa isa sa mga locker ng dojo sa kanyang silid. Pagkatapos ay ipinaalala niya sa kanya na dahil kinuha niya ang kanyang mga susi, hindi siya makapasok sa kanyang silid. Napagtanto kaagad ni Makuto na siya ay nagsisinungaling dahil nasa kanya ang master key at sa makatuwid ay maaaring magbukas ng anumang silid. Ngunit sigurado siyang may plano si Kayoko at desperado siyang iligtas ito dahil siya ang may pinakamaraming impormasyon. Kaya't nagpa siya siyang itigil ang paglilitis at itinuro na hindi nila alam kung sino ang biktima kaya kakaiba ang paglilitis nang ituro ni Yahiro na ito ang bangkay ni Makoro, ipinaalala niya sa kanya na wala silang katibayan nito kaya natitiyak nga na ang oso ay nagpaplano ng isang malilim na bagay, sa pamamagitan ng paggawa sa kanilang lahat na lumahok sa isang pagsubok kung saan ang lahat ay hindi malinaw. Kapag nakaharap niya ang oso, idineklara lang ng punong guro ang katapusan ng kanilang limitasyon sa oras at hinihiling na bumoto kaagad sa huling sandali, idinagdag ni Kayoko na dahil si Makoto ang nakahanap ng susi ng locker room, maaaring itinanam niya ito roon para i-frame siya. Iniisip ng lahat na iyon lang ang paliwanag na may katuturan at nauwi sa pagboto sa kanya. Siya ay dineklara ring nagkasala ng oso, at ipinadala para sa pagtatapos. Nakatali siya sa isang bangko sa isang silid-aralan, at unti-unting itinutulak ng oso ang kanyang bangko patungo sa isang pandurog. Gayunpaman, sa huling sandali, ang AI ang pumalit at huminto sa pandurog gamit ang isang virus na itinanim nito noong ito ay pumasok sa network. Kaya lang nahuhulog si Makoto sa isang vent, at nawasak ang mga plano ng Bear. Ang lahat ng iba pang mga mag-aaral ay nakikita ang larong ito, at sa wakas ay naniniwala na si Makoto ay inosente dahil ang pagpapatupad ay maaaring ihinto. Kapag kinukot siya nila ang oso na nabigo ang kanyang mga plano, sinabi niya sa kanila na ang lalaki ay nahulog sa basement na puno ng lahat ng uri ng nakakapinsalang basura. Masasawi lang si Makuto sa isang mabagal at masakit na kasawian doon sa alinmang paraan. Nagising si Makuto sa junkyard, at sinubukang maghanap ng paraan para makalabas ngunit hindi ito nagtagumpay dahil nakalok ang lahat. Dahil walang pagkain o tubig sa paligid, nagpasya siyang panatilihin ang kanyang enerhiya at matulog. Makalipas ang ilang araw, bigla siyang nagising sa isang kalabog at pagmulat niya ng kanyang mga mata ay nakita niyang nahulog si Kayoko malapit sa kanya mula sa itaas. Sinabi ni Kayoko sa kanya na narito siya upang iligtas siya at bigyan siya ng pagkain na dala niya. Humingi siya ng paumanhin sa pag-frame sa kanya, ngunit sinabi niya sa kanya na ang mastermind ang may kasalanan dito dahil ang kanyang mga plano ang nagiging sanhi ng kanilang pagtalikod sa isa't isa. Kapag siya ay nakakain, sinabi ni Kayoko sa kanya, siya ang dapat na masawi at hindi si Makoro, ngunit siya ay nagpakita noong gabing iyon at iniligtas siya. Nais ng mastermind na tapusin siya at iframe si Kayoko para ipapapas lang siya. Dahil nabigo ang plano niyang tapusin si Makoto, naglagay siya ng ibang bangkay doon sa halip at Friday name siya. Ngunit nang magsimulang magsalita si Makoto sa paglilitis tungkol sa kung gaano ito kakaiba at hindi patas, itinuring din siyang istorbo na naging dahilan upang lumipat ang mastermind ng mga plano at ipapas lang muna siya. Pagkatapos ay ipinaalala sa kanya ni Kyoko na kailangan nilang makaalis dito sa lalong madaling panahon, at sa gayon ay tumayo upang i-unlock ang exit gamit ang master key. Nang nasa labas na sila, nakita nila ang tila walang katapusang hagdan na tila ang tanging daan palabas pagkaraan ng ilang sandali, nakahanap sila ng isang plataforma kung saan nagpa siya silang magpahinga. Sinabi sa kanya ni Kayoko na unti-unti niyang binabawi ang kanyang mga alaala, at ipinahayag na ang kanyang titulo ay Super Duper Detective. Sinabi niya sa kanya na malamang na inalis ng mastermind ang kanyang mga alaala, dahil ang kanyang mga kakayahan sa pagiging detective ay magiging problema sa kanya pagkatapos ay ibinahagi niya ang isang nakakagulat na revelasyon, na ipinagtapat na ang una niyang pagnanais na dumalo sa Hope's Peak Academy ay nagmula sa pananabik na makilala ang prinsipal, na siya ring ama niya. Nawala siya sa kanya mula pagkabata, at inayos niya ang kanyang sariling pagmamanmen sa prestihiyosong institusyon sa pag-asang muling makakonekta sa kanya. Pagkatapos ng ilang pag-akyat pa, sa wakas ay nakarating sila sa isang pintuan ng bitag, at kapag binuksan nila ito, nakarating sila sa silid ng basura. Agad silang pumunta para kausapin si Monacomod na asor na iniligtas ni Kayoko ang lalaki. Nang sabihin niya sa kanila na si Makuto ay tatapusin muli, sinabi sa kanya ng babae na iisipin lamang nito ng mga manunood ng live na broadcast na siya ay masyadong mahina upang talunin sila ng patas. Ito ay direktang isasalin sa katotohanan na ang kawalan ng pag-asa ay hindi maaaring talunin ang pag-asa, at sa gayon kung gusto niyang gawin silang tunay na mawalan ng pag-asa, hinihiling niya sa kanya na magsagawa ng isang patas na muling paglilitis. Nagalit ang oso at pumayag na magsagawa ng panghuling showdown, ngunit para gawing mas interesante ang mga bagay para sa kanya, nagpasya siyang magdagdag ng isa pang panuntunan, at sinabi sa kanila na kung mahahanap nila ang lahat ng sikreto tungkol sa paaralang ito, mananalo sila. Ngunit kung hindi, lahat sila ay tatapusin. Napagpasyahan niya na hindi na siya makapaghintay na makita ang kawalan ng pag-asa na malalagpasan nila kapag nalaman nila ang katotohanan, at umalis sila sa silid kainan habang ang lahat ay nagtataka kung ang laro ay naloko dahil walang nasawi sa paglilitis ni Makoto. Pumasok si Makoto, at lahat ay nabigla nang makita siya, at sinubukan nilang humingi ng tawad ngunit iginiit ni Makoto na wala sa mga ito ang kanilang kasalanan. Sinabihan niya sila ng kanyang signature pep talk na nagsasabing hindi sila maaaring sumuko. Sinabi sa kanila ni Kayoko ang tungkol sa deal na ginawa nila sa Monaco matulad ng pagtitiyak sa kanila ni Makoto na madali nilang haharapin ito kung magtutulungan sila. Nagpapakita ang oso sa isang anunsyo sa TV at opisyal na idineklara ang simula ng huling showdown. Desidido si Makoto na tapusin ang oso at sa wakas ay takasan ang twisted na larong ito. Ang oso ay gumawa ng isang matapang na deklarasyon, na nag anunsyo na ang lahat ng mga pinto sa paaralan ay mabubuksan upang mapantayan ang larangan ng paglalaro. Agad na inilabas ni Makoto ang kanyang handbook, at napansin niyang accessible na ang buong mapa ng paaralan, hindi tulad ng dati. Ang lahat ng mga estudyante ay nagsimulang galugarin ang paaralan, at sina Makoto at Kayoko ay nakarating sa isang magarbong silid sa dulo ng isang nasirang koridor. Sa proseso, nakita ni Makoto sa kanyang handbook na mapa na ito ang aktwal na silid ng prinsipal. Agad na tumungo ang babae patungo sa computer ngunit walang nakitang kapakipakinabang dito. Matapos suriin ang lahat ng mga file, bigla niyang napansin na may isang app na humihingi ng password. Sinusubukan niya ang lahat ng naiisip niya, ngunit walang gumagana pero biglang may naisip si Makoto, at ipinasok niya ang pangalan ni Kayoko sa field ng password, at lumalabas na iningatan nga ng kanyang ama ang napakasecure na salita na iyon bilang kanyang password. Ang password ay nagbubukas ng isang nakatagong pinto sa silid, at pagpasok nila, nakita ni Makoto ang isang kahon ng regalo. Si Kayoko, na ginalugad na ang silid na ito gamit ang kanyang master key, ay nagbabala sa kanya na huwag buksan ito, ngunit ginagawa pa rin ito ni Makoto nakahanap siya ng mga buto sa loob na nagpapatakot sa kanya. Sinabi sa kanya ni Kayoko na ito ay mga labi ng kanyang ama, at tinanong siya ni Makoto sa dahilan sa likod ng kanyang katiyakan. Ipinaalala niya sa kanya na sinabi ng oso na ang tanging tao sa paaralang ito ay ang mga high school, at sinabi ng AI na ang principal ay nasa loob pa rin ng paaralan. Kung hindi lang siya ganito kawalang isip, may isip din niya ito. Sa wakas ay napaganya ni Makuto ang kanyang utak at nalaman niyang hindi ang principal ang mastermind dahil nasawi na siya. Pumunta siya upang manalangin sa mga nasawi, nang bigla niyang napansin ang isang elektron ikong handbook sa mga labi at inilabas ito. Sa sandaling iyon ay nagsimulang magtantrum si Kayoko tungkol sa hindi niya masettle ang kanyang score sa kanyang ama. Lumingon siya para makitang nakatingin ito sa litrato nila ng kanyang ama bigla niyang ibinaba ang frame ng larawan at tumakbo palayo matapos madaig ng mga emosyon pinuntahan ito ni Makoto upang tingnan ang larawan nang mapansin niya ang isang memory card na nakadikit sa likod ng frame inilabas niya ito at ipinasok sa computer at hiniling kay Kyoko na tingnan ito kasama niya sa loob nito, may nakita silang isang video file, at nang buksan nila ito, nakita nila na ito ay isang recording ng punong guro na nagtatanong sa bawat isa sa mga freshman kung okay lang ba silang gugulin ang natitirang bahagi ng kanilang buhay sa paaralan. Bawat isa sa kanila ay kusang loob na pumayag dito sa video, at si Makoto ay nababalisa na lang dahil wala siyang natatandaan. Nagtataka siya kung bakit kusang loob siyang pumayag na makulong dito, at sa sandaling iyon ay nagpakita ang oso ng wala sa oras at hinugot ang plug. Nasunog ang memory card, at nang harapin siya ni Makoto, hindi niya pinansin ang lalaki at umalis. Habang sinusubukang kausapin ni Makoto si Kayoko tungkol sa kung ano ang maaaring nasa natitirang bahagi ng video, hiniling lamang niya sa kanya na iwan siya sandali, at pumayag siya. Samantala, si Bay Akoya ay nasa silid aklatan kung saan nakahanap siya ng isang rehistro ng mag-aaral kung saan nakita niya ang profile ni Makoro. Nakikita niyang wala itong panlabas na sugat sa katawan noong siya ay sumali, na sumasalungat sa katotohanan na ang masted na bangkay na natagpuan nila ay may mga sugat mula sa nakaraan. Habang abala siya sa pag-iisip tungkol dito, nagpakita si Muna Koma at nag-iwan ng tala para sa kanya at palihim na umalis sa ibang sulok, nakahanap si Makoto ng sirang locker room, at nang buksan niya ang mga locker gamit ang handbook ng principal, nakita niya na kaya hero iyon. Binuksan niya ang isang notebook at nakita niya ang mga tala sa klase, na ikinagulat niya dahil wala na silang klase mula nang pumunta rito. Binuksan niya ang isa pang locker kung saan nakita niya ang isang diary na pagmamayari ni Kayoko. May isinulat siya tungkol sa plano ng shelter ng paaralan, at ang kanyang mga plano na tanungin ang kanyang ama tungkol dito. Naalala niya ang sinabi nito na hindi pa niya nakikilala ang kanyang ama mula noong bata pa ito, at iniisip kung set up lang ba ito ng mastermind para malito sila. Pagkatapos ay tumungo si Makoto sa lab ng biology kung saan nakita niya ang genocider show persona ni Fokawa na nakikipagtalo sa isang bangkay napansin niya na ang bangkay ay ganap na nasunog at may maraming saksak dito. Bigla niyang tinanong kung nasaan si Bay Akoya, at pinagbantaan siyang tatapusin kapag hindi niya sinabi sa kanya. Pagkatapos ay inamin niya na nagbibiro siya at umalis na lang para hanapin ang kanyang Prince Charming. Napansin ni Makoto na siyam na freezer compartment ang ginagamit para sa mga bangkay habang may sampo na namatay. Sa sandaling iyon, nagpakita si Monacoma at nag-iwan sa kanya ng litratong titingnan. Nang kunin ito ni Makoto, napansin niyang may labing lima na estudyante sa larawan. Gayunpaman, ang kakaibang bahagi ay kasama nito si Makoro ngunit hindi siya. Makalipas ang ilang sandali, tumungo sila sa huling pagsubok sa silid-aralan kung saan nakikilahok din si Monacoma. Sa pagkakataong ito, kapag natalo ang oso, siya ang tatapusin. Sa pagsisimula ng pagsubok, ipinahayag na ang lahat ay nakatanggap ng mga larawan na naglalaman ng labing limang mga mag-aaral maliban sa kanilang sarili. Pagkatapos ay napagpasyahan ni Makuto na ito ay isang bitag lamang na ginawa ng mastermind upang isipin nila na ang iba ay mga lihim na ahente at gawin silang mag-away sa kanilang sarili habang sinisimula ng mga mag-aaral na sabihin na hindi nila naaalala ang mga larawang iyon na kinunan, at sa gayon ay dapat na peke ang mga ito, some abad si Makuto, na nagsasabing maaaring may isa pang posibilidad. Sinabi niya sa kanila ang tungkol sa mga bagay na nakita niya sa mga locker, at ipinakita ito sa kanila. Napagpasyahan niya na hindi lamang si Kayoko ang hindi nakaalala sa kanyang nakaraan, kundi ang lahat ng kanilang mga alaala ay napawi na. Nagsimulang magprotesta ang iba, ngunit pagkatapos ay inilabas niya ang memory card na nakita niya sa opisina ng prinsipal. Sinabi niya sa kanila ang tungkol sa nilalaman ng video, ngunit nahihirapan ang mga estudyante na maunawaan. Kinukumpirma ng oso na totoo ang teorya, at nang tanungin nila ang oso kung paano inalis ang mga alaala, tumanggi siyang sagutin ang mga ito, at sinabing hindi iyon mahalaga nang ipaalala niya sa kanila na ang paglilitis ay tungkol sa pagkasawi ni Makoro, sinabi ni Makoto na iyon ang pinakahalatang sagot. Sinabi niya sa kanila na ang salarin ay ang mastermind at wala itong isa sa kanilang anim. Ipinaalala sa kanya ng oso ang sampung bangkay na natagpuan niya at itinuro na iniiwan lamang nito ang anim na nakatayo dito ngayon. Tutol si Makoto, sinabing siyam lamang na freezer ang ginagamit sa biolab na nangangahulugang ang bangkay na kanilang natagpuan sa huli ay isang recycled na bangkay. Sinabi niya sa kanila na ang nasunog na bangkay ay may maraming saksak na eksaktong kahawig ng sanhi ng kasawian ni Junko. Batay dito, ang iba ay naghihinuha na si Makoro ang may kasalanan, ngunit tinanggihan din iyon ni Makoto sinabi niya sa kanila ang tungkol sa gabing inatake siya sa kanyang silid, at napagpasyahan na maaaring ang taong nakamaskara ang may kasalanan. Pagkatapos ay sinabi sa kanila ni Makoto na nalaman niya na si Makoro ay bahagi ng isang grupo ng sundalo na dapat ay may tato ng isang lobo sa kanilang palso, at dahil wala ang kanyang umaatake, napagpasyahan niya na hindi si Makoro ang nasa likod ng maskara. Pagkatapos ay itinoon ni Monacoma ang atensyon ng lahat sa pagpili ng kasuutan ni Kayoko, na binanggit na palagi siyang nagsusuot ng guwantes sa buong panahon nilang magkasama. Ang pagmamasid na ito ay nagbubuga ng sandali ng pag-usisa at pagdududa sa grupo, habang isinasaalang-alang nila na maaaring itinatago ng mga guwantes ang tato. Kalmado ngunit desididong tinanggal ni Kayoko ang kanyang mga guwantes, na inilalantad ang laman sa ilalim laban sa kanyang kagustuhan. Habang inihahayag ang kanyang mga kamay, tumahimik ang silid nang makita nila ang mga marka ng paso na nakuha niya bilang isang baguhang detective. Pagkatapos ay sumabat si Makoto at sinabi na ang mastermind ay sa katunayan, si Junko na nagpapanggap na nasawi upang manatiling nakatago. Sinabi niya sa iba kung paano isinara ni Mounako ang video nang magsisimula na ang panayam ni Junko at nakatago ang kanyang mukha sa bawat larawan. Naisip niya na ginawa ito ng oso dahil si Junko sa video at sa larawan ay hindi ang Junko na kilala nila. Siya ay lumipat ng lugar kasama si Makoro sa simula pa lang, at pinik ang kanyang kasawian sa pamamagitan ng pagpaslang kay Makoro. Habang kumukulong at umiikot ang uso, tinadago ang Monaco maber sa paningin, at bumagsak ang nakakabinging katahimikan sa silid. Nang mawala ang manipis na hamog, humakbang pasulong si Junko na may ngiti sa labi. Inihayag niya ang nakagugulat na katotohanan na sila ni Mark Oro ay kambal, na parehong nagtataglay ng titulong Super Duper Despairs. Tinanong sila ni Mokuto ng dahilan sa likod ng iba't ibang apelyido ng magkapatid, ngunit naiinis lang si Junko sa muling pagtatanong sa tanong na ito at hiniling sa kanya na alamin ito sa kanyang sarili. Laking gulat ni Esina na pinaslang ng babae ang kanyang sariling nakatatandang kapatid, ngunit ang mastermind ay nagbiro na siya ay may malalim na dahilan pagkatapos ay humihingi siya ng paumanhin para sa kanyang kakaibang pag-uugali, na sinasabing dahil matagal na siyang wala sa mga tao, nakalimutan na niya kung paano kumilos. Idinagdag niya na siya ay nagsasawa sa kanyang sariling personalidad, dahil siya ay palaging di ng kawalan ng pag-asa tungkol sa mga random na bagay. Sinabi niya sa kanila na para gumane ng maayos ang paaralan, kailangan niya ng isang taong humihila ng mga string sa background kailangang bantayan sila ng isang tao at kontrolin ang oso. Gayunpaman, hindi iyon magagawa ni Makoro ayon sa kanya dahil likas lamang sa kanya ang pisikal na lakas, at dahil sumali siya sa isang mercenaryong grupo, hindi siya itinuring ni Junko bilang isang uri na nag-iisip. Kaya nagpa siya siyang kontrolin at ipasok si Makoro sa paaralan sa halip. Ngunit ang kanyang titulo ng Super Duper Soldier ay hindi katanggap-tanggap sa lipunan, at personal itong nakita ni Junko na hindi maganda. Bukod dito, ayaw niyang masira ang sariling titulo ng super duper model. Kaya, lumipat sila ng pwesto. Ngunit hindi niya inaasahan na magiging iba ang personalidad ni Makoro sa kanya. Siya ay tila mas side character kaysa sa pangunahing karakter na gusto niyang maging si Makoro. Dahil sa kanyang personalidad at hitsura, tiwala ang mga manunood na maaga siyang masasawi. Kaya pinaslang ni Junko ang kanyang kapatid na babae upang matugunan ang mga inaasahan ng mga manunood at panatilihing mataas ang rating ng palabas. Kapag nahihirapan si Makoto na paniwalaan na tatapusin niya ang kanyang kapatid sa napakasamang dahilan, ipinagtapat din niya na napagod siya sa kanya. Nakikita niya ang mga bagay sa paaralan na patungo sa isang boring na direksyon. Kaya pinaslang niya si Makoro upang baguhin ang mga bagay-bagay, at gumawa ng isang halimbawa mula sa kanya kaya ang kanyang kasawian ay isang gawa ng pagkakanulo at hindi bahagi ng plano tulad ng lahat ng iba pa. Naaalala ng iba kung paano masyadong halata na hindi inaasahan ni Makoro ang kanyang kasawian, at inamin ni Junko na ang kanyang kapatid ay hindi maayos sa pag-arte. Sa alinmang paraan, tinawag siya ni Makoto na isang kalunos-lunos na babae para sa pagpaslang sa kanyang sariling kapatid, ngunit ipinaliwanag niya na ito ang kanilang buhay bilang mga kapatid na may kawalanan ng pagkatumbas-asa. Sila ay ipinanganak na may mga luha ng kawalan ng pag-asa at nabubuhay sila sa patuloy na kawalan ng pag-asa na nangangahulugang ang pagkasawi at pagpaslang ay hindi gaanong mahalaga sa kanila Kalaunan ay naiinip si Bay Akoya sa katawa-tawang mahabang pagpapakilala sa sarili at hiniling sa kanya na ihinto ang paglihis ng kanilang atensyon mula sa aktwal na misteryo Tinanong ni Asin si Jongko kung may kinalaman ang misteryo sa dahilan kung bakit nawala ang kanilang mga alaala, na kinumpirma ng mastermind. Ang mga mag-aaral pagkatapos ay nanatili sa kanilang mga kahilingan na alisan ng takip ang mga sekreto ng paaralan, na nagiging sanhi ng pasensya ni Jongko na maging manipis. Nagpasya na lang siyang i-jog ang kanilang memorya at i-activate ang TV, na nagpapakita ng nakakapanghinayang eksena mula sa labas ng mundo kung saan ang mga taong nakasuot ng maskara ay umaalingaungaw sa mga lansangan, na nagiiwan ng pagkawasak at apoy sa kanilang kalagayan. Ang footage ay nagpapakita sa mga mag-aaral ng kawalan ng pag-asa na humahawak sa mundo sa kabila ng mga hangganan ng kanilang nakahiwalay na paaralan ang bawat tao ay nakakakuha ng isang umiiral na krisis dahil sa katotohanan na hindi nila naaalala ang malaking kaganapang ito. Pagkatapos, naalala ni Makuto na ang alter ego ni Fokawa ay gumagana ng hiwalay dahil hindi siya nagbabahagi ng mga alaala sa genocide show persona. Hiniling niya sa kanya na lumipat dahil maaaring may alam ang kakaibang persona kung paano sila napunta rito. Sumang-ayon si Yahiro sa kanya at nakiusap sa kanya na magbago, ngunit tumanggi pa rin si Fokawa. Gayunpaman, sinimulan din ni Bea na hilingin sa kanya na magbago, at dahil hindi niya ito matatanggihan dahil sa pagkagusto niya sa kanya, pumayag siya. Kapag lumipat siya, ipinapakita nila sa kanya ang live na footage na nagpe sa mga screen at hinihiling sa kanya na bigyan sila ng anumang impormasyong maaaring mayroon siya tungkol dito. Nagulat siya na nakalimutan na ng mga estudyante ang kaganapan, at sinabi sa kanila ang tungkol sa pinakamalaki at pinakamasamang pangyayari sa kasaysayan ng tao na may malungkot na tono. Inilalarawan niya kung paano nasadlak ang mundo sa kaguluhan, at pagkawasak ng napakalawak na nauwi sa isang natural na sakuna sa halip na isang sakuna lamang nagawa ng tao. Biglang naging walang mukha ang lahat sa gitna ng kaguluhan ito. Ang iba ay nagsasabi sa kanya na ito ay hindi pa rin sumasagot sa anumang mga katanungan, kung saan si Fokawa ay umamin na siya mismo ay walang alam na higit pa rito. Sinabi niya sa kanila na pinanood itong lahat ni Junko ng real time kaya siya ang mas mabuting tao na magsasabi sa kanila ng higit pa tungkol dito. Kapag ang iba ay naiinis na hindi niya sinabi ang anumang bagay tungkol dito sa sinuman, ang sagot ni Fokawa ay nagbibigay lamang siya ng impormasyon kapag partikular na hinihiling ito ng mga tao. Kapag naiirita si Bea Koya sa sitwasyon, idinagdag ni Junko na may gusto siyang sabihin sa kanila tungkol sa pamilya ni Bea Koya. Agad nitong nakuha ang kanyang atensyon, at sinabi niya sa kanya na ang pamilyang kagaman na kumokontrol sa buong mundo ay nabura noong isang taon, kasama ang mundo biglang sinabi ni Makoto sa isang sandali na tumahimik, at itinuro na dapat nilang alalahanin ang tungkol sa katapusan ng mundo kung nangyari ito isang taon na ang nakalipas, dahil dumating sila sa paaralan ilang linggo lang ang nakalipas. Pagkatapos ay sinabi sa kanila ng mastermind na dalawang taon na silang nandito, at hinihiling sa kanila na alamin ang natitirang bahagi ng kwento batay sa mga pahiwatig na ito. Napagtanto nila na ang mga larawan na kanilang natanggap ay totoo, at lahat sila ay naging magkaklase mula noong nakaraang dalawang taon. Sinabi sa kanila ni Junko na dalawang buong taon na nilang pinapas lang ang kanilang mga kaibigan. Idinagdag niya na ang kanilang unang taon dito ay mapayapa at ang lahat ay nag-enjoy ng gusto, ngunit ang katapusan ng mundo na dulot ng kawalan ng pag-asa na kapatid na babae ay nakaapekto rin sa paaralan. Halos lahat ng mga estudyante ay napaslang, at ang labing-anim na pumasok sa laro ay ang tanging nakaligtas. Pagkatapos ay sinubukan silang protektahan ng punong guro sa pamamagitan ng paggawa ng paaralan sa isang kanlungan, ngunit hindi niya namalaya na ang super-duper kawalan ng pag-asa ay kasama nila. Kaya, hindi niya sinasadya na nahuli silang lahat dito sa isang holen na pumipigil sa kanila na makatakas sa kawalan ng pag-asa. Sa katunayan, sila ang nagsasara ng lahat ng pinto at bintana gamit ang kanilang sariling mga kamay, at kapag nagawa na ito, oras na ng palabas para sa mga desper na magkapatid. Inamin ni Junko na ang pag-oorganisa ng laro ng pagpaslang ang dahilan kung bakit nakapasok ang magkapatid na babae sa paaralan. Idinagdag pa niya na ang laro ng pagpaslang ay dapat na ang kasukdulan ng magkapatid na babae sa pagkawasak na napunta sa sangkatauhan. Sinadya nilang buhayin ang mga estudyante na magpapaslanggan para sa kapakanan ng laro. Tila may iilan pa rin mga tao na naninirahan sa labas ng mundo at kumakapit sa pag-asa. Nahijack niya ang mga airwaves at nagsimulang ay broadcast ang laro upang ipakita sa kanila kung paano aktwal na gumagana ang mga bagay sa mga tao, dahil itinuturing ng mga tao ang Hope's Peak Academy bilang simbolo ng pag-asa. Ang broadcast ay nagtrabaho upang punan ang sangkatauhan ng kawalan ng pag-asa. Ang makita ang mga mag-aaral na puno ng kawalan ng pag-asa ay natutupad ang kanyang kagustuhan, at idinagdag niya na ito ay isang bahagi ng kanyang plano na gawin ang mga mag-aaral na lutasin ang mga palaisipan upang humantong sila sa kanilang sarili sa depresyon na ito. Tinukoy ni Kyoko na ang lahat ng ito ay napakalaking sukat para isagawa ng magkapatid sa kanilang sarili, at tinanong siya kung siya ay bahagi ng isang organisasyon o or isang grupo. Sumagot si Junko na wala ito sa nabanggit at ito ay isang ideya na kumakalat tulad ng karaniwang sipon. Nagsimulang magmakaawa si Yahiro para sa kanyang buhay, na nagpadagdag sa kasiyahan ni Junko, ngunit inamin niya na wala itong epekto sa kanya dahil hinahabol niya ang purong kawalan ng pag-asa. Walang kahulugan o motibo sa likod ng kanyang pagtugis, at sa makatuwid ay walang makakalaban sa kanya. Hiniling sa kanya ni Makuto na tumahimik at nagdududa na sinasabi niya sa kanila ang totoo. Idinagdag niya na kahit na siya, hindi siya susuko sa desper at matatalo sa kanya. Idinagdag ni Makoto na patuloy niyang pararangalan ang mga nasawi, ngunit naiinip lang si Jonko sa kanyang motivational speech. Ibinalita lang niya ang simula ng boto dahil wala na siyang oras para sa karagdagang debate. Gayunpaman, nagpasya siyang baguhin ng kaunti ang mga panuntunan dahil ito na ang kanilang huling boto, at sinabi sa kanila na lahat sila ay kailangang bumoto para sa parehong bagay. Kahit na iba ang boto ng isa sa kanila, mapapatawan sila ng parusa, at sa gayon ay hindi siya sasali sa boto. Nang sabihin ni Makuto na walang sino man sa kanila ang pipiliin na papaslanggen, nilinaw ni Junko na ang kanilang kaparusahan ay ang mamuhay sila sa paaralang ito ng mahinahon at mapayapa. Dahil dito, ang pagpayag sa kanyang manalo ay tila isang kaakit-akit na opsyon sa ilan sa kanila biglang tumutol si Makoto, sinabing hindi iyon totoong buhay at hindi niya hahayaang gawin sa kanila ang anumang gusto niya. Naiinis siya sa batang lalaki at nataman ng ideya na gawing mas kasiya siya, siya ang laro para sa mga manunood. Binago ni Jangko ang parusa at ipinahayag na kung isakripisyo ng iba si Makuto sa isang pagpaslang, maaari silang magkaroon ng kanilang mapayapang buhay. Naiwang tulala si Makoto dito, at nakita niya ang kanyang mga kaibigan na talagang isinasaalang-alang ang pagpipilian, na nagdaragdag sa kanyang takot. Natutuwa si Junko sa hitsura ng kawalan ng pag-asa na makikita sa kanilang mukha, at para higit silang mapagtagumpayan sa kanyang plano, idinagdag niya na tatapusin sila ng labas ng mundo dahil sa polusyon. Ang tanging dahilan kung bakit sila nakahinga sa paaralan ay dahil sa isang air purifier sa physics lab sa oras na siya ay masawi, ang tagapaglinis ay hihinto sa pagtatrabaho, at hindi na sila maaaring manirahan sa paaralan. Biglang sumigaw si Makuto, na sinasabing mali ang mastermind. Sinabi niya sa kanya na walang nahulog sa kawalan ng pag-asa, at walang sino man ang mawawala sa kanya. Siya ay naging isang motivational guru at sinabi sa kanya na ang pag-asa ay nasa kanilang lahat. Hindi nagtagal ay nainip si Junko at tinanong siya kung magiging ganito ba siya kay tigas ang ulo hanggang sa huli. Hindi na hinintay ang sagot nito at ibinalita lamang ang simula ng huling boto. Sigurado siyang ang boto na ito ang magiging wakas ng batang lalaki at ng kanyang pag-asa. Tumangging sumuko si Makoto, at nangakong dudumihan ang lahat ng pag-asa na nasa loob niya. Idinagdag niya na ang pamumuhay ng isang buhay na walang pag-asa ay hindi mabibilang bilang aktwal na pamumuhay, ngunit nakikita ang natatakot na mukha ng kanyang mga kaibigan at inilunsad ang kanyang motivational speech. Ipinaalala niya kay Yahiro kung paanong siya ang gustong umalis ng higit sa sinuman, at tinanong siya tungkol sa kanyang ang sumuko sa kagustuhan ng mastermind. Ipinaalala niya kay Asina na si Sakura ay lumaban hanggang sa huli para iligtas sila kahit na malaman ang katotohanan. Siguradong hindi siya susuko kung nandito siya. Ipinaalala niya kay Bayakoya Akoya na siya ang tagapagmana ng isang malaking pamilya at may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Naaalala niya ang kanyang layunin na tapusin ang mastermind at sinusundan din siya ni Fokawa kung saan pumunta si Bay Akoya. Pagkatapos ay ipinaalala ni Makuto kay Kayoko na gusto ng kanyang ama na lahat sila ay lumayo sa despair at masawi sa proseso sumang-ayon si Kayoko, at idinagdag na hindi kailanman hihilingin ng kanyang ama na manatili sila dito kung ang ibig sabihin nito ay isakripisyo si Makoto. Sinabi niya sa kanya na malamang na hindi siya napunta dito dahil sa kanyang swerte, ngunit dahil siya ay sinadya upang magpumilit hanggang sa dulo at tapusin ang mastermind ng larong ito. Binigyan niya si Makoto ng titulong Super Duper Hope at ang pagpapatunay na ito ay naguudyok lamang sa kanya. Lahat sila ay nagsasama-sama sa likod ni Makuto, at tiwala siya na hindi sila mawawala sa kawalan ng pag-asa. Nalaman lang ni Junko na ang lahat ng ito ay talagang walang katuturan, at natatakot na bumaba ang kanyang mga rating sa palabas. Ipinagpatuloy ni Makuto ang kanyang motivational speech at idinagdag na maaaring hindi siya sapat para tawaging pag-asa, ngunit hindi pa rin siya susuko. Sa puntong ito, halos nagmamakaawa si Junko sa kanya na itigil ang kanyang motivational speech na pananalita, ngunit hindi niya ito pinapansin. Sa wakas, humarang si Bea Akoya at nagpahayag na handa na silang bumoto at hiniling sa kanya na simulan ang proseso. Sumang-ayon ang ibang mga estudyante at nanunumpa na tatapusin na nila ang katawa-tawang larong ito. Sa pagsisimula ng botohan, si Jongko ay nagsasaya para sa kawalan ng pag-asa habang si Makoto ay sigurado na ang pag-asa ay mananalo. Dumating ang mga resulta ng pagboto at ibinunyag na natalo si Mastermind na nagpadurog sa kanyang puso. Nahihirapan siyang maniwala na talagang natalo siya, at kinukot siya, siya ng mga estudyante, na sinasabi na kahit na ang super duper despair ay hindi kayang mawalan ng pag-asa. Gayunpaman, ibinunyag ng mastermind na si Jonko na nakita niyang kahangahangang gumawa siya ng masalimuot na plano sa loob ng dalaw ng taon na nabigo sa pinakadulo. Idinagdag niya na ito ang pinakamalaking kawalan ng pag-asa na haharapin niya sa kanyang buhay, at nasa siyang matanggap ang kanyang parusa habang sinasabi ni Makoto na wala sa kanila ang gustong masawi siya. Hiniling ni Jonko sa kanya na tumahimik habang hinihintay niya ang kawalan ng pag-asa sa kasawian. Pinindot niya ang buton para ay activate ang kanyang kasawian, at agad na nalampasan ang lahat ng mga parusa na kailangang pagdaanan ng ibang mga estudyante. Siya ay inilagay sa harap ng pitchang machine kung saan ang isang toneladang bola ay tumama sa kanya ng napakabilis, at pagkatapos ay inilunsad siya sa hole ng motorsiklo. Pagkatapos ay sinunog siya sa istake na sinundan ng pagdurog ng bulldozer sinundan ito ng paglansad sa kalawakan kung saan bumagsak ang rocket, at sa wakas ay nadurog siya hanggang sa kanyang kasawian sa ilalim ng Makutos Crusher. Sa pamamagitan ng kolektibong pagpapasya, ang anim na nakaligtas ay nakatayo sa harap ng exit door na may pinaghalong pangamba at determinasyon. Habang bumukas ang pinto, napupuno ang pakiramdam ng pag-asa ngunit dinaig ng tapang at paninindigan. Lumakad sila pasulong na nakataas ang ulo, handang harapin ang anumang hamon na naghihintay sa kanila. Nakatagpo sila ng ginhawa sa presensya ng isa't isa habang sila ay pumasok sa mundo na kanilang kakaharapin. Sila ay pinalakas ng paniniwalang sama-sama nilang malalampasan ang anumang balakid na maglakas loob na hamarang sa kanilang landas.